Good morning po sa lahat. Mabuhay at magandang umaga po. Bago po tayo magsimula, may mga iilang reminders lang po tayo para po sa ating diskusyon ngayong umaga. Ang ating diskusyon po ay gaganapin dito sa Zoom at ibo-broadcast po natin ng live sa Facebook page ng UNICEF Philippines. Kung hindi na po kayo makapasok sa ating Zoom pre-registration link, maaari po kayong pumunta sa Facebook page ng UNICEF sa facebook.com/UNICEF Philippines. Para po sa ating mga participants sa Zoom, um, kung maaari po nating malagyan sana ng organisasyon natin ang ating mga pangalan. Kung maaari lang naman po. At maaari rin po ninyong ilagay ang inyong gender pronoun, he, she, or they. Okay, hindi pa tayo nagpe-Facebook Live, ano? So mamaya na lang po ang ating reminders para sa mga magpe-Facebook. I see. We're on Facebook Live. Para po sa ating participants sa Facebook, maaari niyo pong gamitin ng chat box. Kung nais niyo pong ipakilala kung saang organisasyon kayo o komunidad o kung saan kayo nanonood at kung nanonood kayo ng ating live stream. Nire-request lang din po namin na uh, gamitin po ng ating mga participants dito sa Zoom ang ating Q&A para doon po natin mailagay ang ating mga questions o kahit po comments tungkol sa diskusyon. Para po sa mga mangangailangan ng sign language interpretation, naka-spotlight po ito ang ating mga interpreters sa buong kabuuan po ng ating diskusyon. At kung hindi nyo po sila makita, iswipe na lamang po sa inyong screen po para makita po ninyo ang ating interpreters. Dalawa po sila, si Bai at si Jojo, na makakasama natin at magsasalitan po silang mag-interpret. Para po sa ating mga manonood, inaasahan po namin ng inyong mga katanungan, suhestyon at komento na maaari ninyong maipaabot sa amin sa pamamagitan ng chat. Dahil po sa dami natin ngayong araw, hindi na po namin maiisa-isang tawagin ang ating mga participants na gustong magsalita. Kung kaya't gamitin po natin ang chat or ang Q&A dito sa Zoom para po makapaglista po ng inyong mga katanungan para sa ating mga speakers. May mga kasama naman po kami na magbabantay po ng chat boxes sa both FB Live at saka dito po sa Zoom. Pagkatapos po ng ating diskusyon, isi-share po namin sa pamamagitan ng email at sa Facebook page ng UN Women ang mga presentation po na magmumula sa diskusyong ito at ganoon na rin po ang video para po maaari pa po ninyong mapanood ulit at ma-share sa iba pa. Kung sakaling may mga ngailangan po ng Certificate of Attendance, mangyari po lamang paki-email si Ana Vineles at ilalagay po niya ang kanyang email address dito sa Zoom. Muli po, mabuhay at magandang umaga po sa lahat. Tayo po ay magsisimula na at welcome po sa ating Women Rise Above COVID Online Discussion 3, ang usapang bakuna. Ang online discussion pong ito ay pinangungunahan po ng UN Women at kasama po namin sumusuporta ang UNICEF at ito po ay sinusuportahan din ng gobyerno ng Japan. Ako po si Cami Adle mula po sa UN Women. At makakasama ko po mamaya si Paul Del Rosario mula po sa UNICEF na tutulungan po ako sa pagpapadaloy ng pag-uusap ang ating diskusyon ngayong araw. Ngayong araw, inanyayahan po natin ang ilang mga eksperto at leader mula sa DOST, DOH, UNICEF, Philippine Information Agency at pribadong sektor upang maglahad ng impormasyon tungkol sa COVID-19 vaccines. Kung paano pinipili ang mga COVID-19 vaccines, ang tungkol sa COVID-19 vaccine trials na nagaganap sa Pilipinas, ang mga hakbang na ginagawa sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa COVID-19 vaccines, ang plano at schedule ng pagbabakuna sa mga priority groups at natitirang populasyon ng ating bansa, ang suportang binibigay ng COVAX facility, at ang Ingat-Angat campaign na pinangungunahan ng pribadong sektor. Nais po namin i-acknowledge ang ating mga participants at manonood ngayong araw
mula po sa iba't ibang women's rights organizations, civil society organizations, faith-based organizations, at mga komunidad mula sa iba't ibang lugar dito po sa Pilipinas. Para sa inyo po talaga ang diskusyong ito at gawin po ninyo itong pagkakataon upang makapagtanong tungkol sa mga bakuna ng COVID-19 at kung ano pa man pong mga katanungan ninyo no, na tungkol dito sa ating vaccines. Ina-acknowledge po namin ang aming sign language interpreters na tutulungan po tayo ngayong araw. Ano po? Ngayon po andyan si Jojo at mamaya po ay nariyan si Vibe. Bago po tayo mag-proceed, inaanyayahan po sana namin ng aming mga speaker. Kumpleto na ho ba tayo? Mukhang hindi pa po. Ano po? Sige po. Skip na lang po muna natin. Magpo-photo opportunity po sana tayo pero kung hindi pa po tayo kumpleto mamaya. Okay po. Mag-proceed na po tayo ano po sa ating unang speaker para ngayong araw. Makakasama po natin si Dr. Nina Gloriani. Siya po ay isang doktor na may background sa public health at PhD sa microbial immunology and medical biotechnology. Siya ay nagkaroon rin ng postdoctoral fellowship sa HIV/AIDS, immunology and virology, hepatitis C, molecular analysis and sexually transmitted diseases, and clinical microbiology molecular diagnostics. Si Dr. Nina ay nagtitiro noong 2018 bilang full professor ng Medical Microbiology and Immunology pagkatapos ng 37 years sa loob ng academe. Siya rin ay naging Dean ng College of Public Health ng UP Manila mula 2007 hanggang 2013. Si Dr. Nina ay ang kasalukuyang chair ng DOST Expert Vaccine Panel on COVID-19 Vaccine Clinical Trials. At siya rin ay isang miyembro ng WHO Steering Committee para sa COVID-19 Solidarity Vaccines Trial. Siya rin ay kasalukuyang chair ng National Certification Committee ng Poliomyelitis Eradication sa Pilipinas. Ikinalulugod ko pong ipakilala sa lahat si Doc Nina. Yes. Good morning. Yes, good morning Camille and everyone. So, ako ba mag-share o yung pinadala ko? Ako na lang. Can I share my screen? Hi, Doc Nina. Pwede rin pong dito na lamang po at ayun na lang. Sige. Please, thank you. Prompt nyo na lang po kami. Thank you po. Thank you. Andito po ako ngayong umaga para i-explain sa inyo paano pinipili yung mga COVID-19 vaccines at yung mga papasok sa clinical trials at yung meron pong emergency use authorization. So, next slide please. So, ito, pakita ko lang muna ano-ano mga vaccines, although alam nyo na yan, ang available ngayon. At ano yung mga applications na nare-receive namin, either for clinical trial or for emergency use authorization nga, and then what criteria do we use para ma-evaluate ito at paano siya ina-approve, sino nag-approve ng mga bakuna na ito, and then very very simply yung vaccination process and ano yung measures of vaccine safety, yung kaligtasan ng bakuna at yung immune response na na-generate nito. And then yung protection or efficacy ng mga bakuna na ito. So marami pa ring tanong kasi yung mga numbers na yan, may mababa, may mid, nasa gitna, mayroong mataas ang efficacy. Kaya nga yung iba pumipila ng ilang oras para doon sa mga gano'n. Explain natin yan later. And then yung implications of SARS-CoV-2 variants. Yung madami na yung variants, pinakahuli yung Indian variant, and then ano yung mga FDA-approved vaccines under EUA, at yung mga key messages lang po. Next slide please. Okay, so dito sa kaliwang panel, andito yung mga, summary lang po ito ng mga bakuna. Andito yung virus, yung nasa gitna, ito yung buong virus. So merong bakuna na yung buong virus ang ginamit. So ang examples po niyan ay yung inactivated na po ito. Ibig sabihin patay na, hindi na makakakos ng sakit.
pero makakapag-elicit ng or stimulate ng immune response. So ang examples po ng buong virus na vaccine for COVID ay ang Sinovac at Bharat Biotech. Now, bukod dyan, yung iba pong mga bakuna, ang basehan ng laman ng kanilang bakuna ay yung spike lang. Either yung sequence, genetic sequence, para mabuo yung spike sa loob ng katawan ng nabakunahan o yung mismong spike. So, itong marami pong mga klase yan ng bakuna. Ang unang nandito ay yung non-replicating viral vector. Meron siyang tagapagpadala, meron siyang carrier, yung genetic sequence ng spike dala-dala ng adenovirus, at ito ay exemplified by AstraZeneca. So kilala niyo na AstraZeneca, ang Sputnik V at ang Janssen, no? Or Johnson and Johnson. Ngayon, mas kilala dahil nauna sa lahat ang messenger RNA vaccines. Ito yung genetic code din na RNA form na para sa spike. So pag na-injection ng kayo, yung spike yung doon mag-generate ng immune response. Ito yung Pfizer at na pinipilahan na nga ngayon at yung Moderna. Padating pa lang ang Moderna. Then merong isa na dadating. Ito naman yung mismong spike na protina ang ginamit nila as vaccine. Ito yung Novavax. No? Baka may iba pang dadating na mga brands later on. Now, ano ba ang paano makakapasok o magagamit sa atin ang mga bakunang ito? Merong at least dalawang way, no? Yung isa ay gusto nilang mag-clinical trial muna. Itatry sa ating populasyon ang kanilang bakuna. So, dyan, meron tayong independent clinical trials, yung mga bilateral partners natin sa iba't ibang bansa, China, Taiwan, Russia, Australia, Japan, USA, UK, marami pang iba. Pwede rin kahit sinong private vaccine developer ay mag-apply for clinical trial. Ito yung phase 3, no, na efficacy trial na yon. At hinihintay pa rin natin makapag-umpisa na sana ang Solidarity Vaccine Trials na sponsored ng World Health Organization, ng Department of Science and Technology natin at ng Department of Health natin. And then, yung nagagamit na natin ngayon ay nag-apply ng Emergency Use Authorization. So next slide please. Yan. Okay, ano ba ang ginagamit naming criteria? Anong tinitignan namin dito sa mga bakuna na ito bago namin i-proceed, i-forward nyari doon sa Ethics Board and then sa FDA for approval? So, ang Vaccine Expert Panel uses World Health Organization criteria for vaccines evaluation. Ang basihan nito ay yung kaligtasan, safety, efficacy, stability, kung madali din siyang i-implement, no? And availability ng supply. Hindi pwedeng nag-a-apply sila pero wala naman pala silang maisusupply ng mga bakuna. So tinitingnan din natin yung tinatawag na target product profiles ng WHO for pandemic vaccines like what we're using now. Marami pong mga international standards na sinusunod at yung mga scientific publication na inaaral po namin kung ano ang kanilang mga resulta sa kanilang clinical trials. So ang laman po ng mga technical data na tinitignan namin ay yung kanilang mga datos noong pang preclinical, meaning sa laboratorio at sa mga animals, yung mga tinest sa mga animals. And then pag okay na yon, meron sila dapat mga datos din, data, sa human trials na. Ito yung phase 1 and phase 2, safety, immunogenicity. And for EUA, kailangan meron silang phase 3 clinical trial data. At least kalahati nung kanilang study protocol for phase 3 ay natapos na plus 2 months. So yon, at meron silang certificate from stringent regulatory authorities from other countries. Bukod sa bakuna, tinitignan din namin ang adjuvant. Ito yung kasama ng bakuna at yung mga ibang components ng bakuna. They are also assessed carefully for safety signals and other components of the vaccine niya. So ito po dito sa kanan naman ay ang evaluation or approval process for COVID-19 vaccines. Meron po tayong additional layer. Kami po yan, yung sa Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel. Technical po ang evaluation na ginagawa namin.
Ngayon, yung ethical review ay ginagawa ng Independent Ethics Review Boards. Meron po tayong Single Joint Research Ethics Board. At doon sa mga bawat ospital kung saan gagawin ng mga clinical trials, for instance, ay meron po silang sari-sariling institutional ethics committees. Kasi dapat ang isang bakuna ay hindi lang technically sound, kundi dapat ethical din po. Pag maayos ang lahat, technical and ethical, ifo-forward na po yan sa Department of Health, Food and Drug Authority. Ito ang final regulatory approving body. Now, for the clinical trials, we're given 40 days to evaluate. So, medyo mabilisan itong pag-evaluate, no? Hindi po kami pwedeng magpa-delay-delay ng pag-evaluate. And then for emergency use, mas maikli na po, 21 days, kasi marami na silang datos talaga from stringent regulatory authorities. Next slide, please. So ito po ay very simple, nilagay ko lang sa isang slide, yung usually mga 2-3 slides. So ito yung vaccination process, no? So isang bakuna ibibigay sa isang healthy na person. Pag healthy, hindi naman ibig sabihin sobrang healthy, no? Pwede kayong may mga comorbidities, may iniinom na gamot, pero medically stable po kayo, no? Yun ang importante. So ang tinitingnan natin dito ay ito ba ay safe pag in-inject sa inyo? At ito ba ay makakapag-stimulate ng immune response? No? Doon muna tayo sa safety and then later yung protection also. Doon sa safety, ito yung mga sa kaliwa, kikita nyo, pwedeng magka-local side effects dahil nabakunahan kayo no, na-injectionan. Pwedeng masakit and then mamaga, mamula. So yun yung mga local side effects. Pero may pwede rin magkalagnat, sipon, parang may flu-like illness kayo, fatigue, yung parang may flu, systemic side effects po ang tawag doon. May grading po sila, so pwede silang mild, moderate, severe. So yung mga dumaan sa clinical trial, yun ang tinatanong sa kanila, lalagyan nila yon. Plus 1, plus 2, plus C, ganun po, no? Expected po ba yung mga nandyan nakalista ng local side effects at systemic side effects ay expected are at common na side effects. Pero may mga rare side effects din po, kagaya ng anaphylaxis, yung severe allergy, yung tinatawag nilang blood clots, pero very rare po yung mga yon. Yung iba may Bell's palsy, may bleeding, iba-iba po. Pero usually po, titignan yan kung dahil ba sa bakuna or meron talagang kondisyong iba ang nabakunahan na hindi naman related doon sa pagbabakuna. So importante po na ma-determine yung causality, yung dahilan ng mga side effects na yon. And of course, ang parati natin sinasabi, the benefits of giving the vaccine would outweigh the risks. Mas madami ang benepisyo kaysa dito sa mga local side effects or systemic side effects. Napunta tayo dito sa kanan naman. So after ng safety, unang-una po talaga tinitingnan, syempre safety. No? Titignan din natin yung immune response naman. So mas kilala nyo yung antibodies, no? So, ang antibodies po ay kailangan neutralizing antibodies. Ino-neutralize niya, kakabit siya doon sa virus at ma-inhibit na yung virus, no? Hindi na siya makakapasok doon sa host cell receptors at hindi na siya makakapag-initiate ng infection. So, we would like to look at neutralizing antibodies. Pero tinitignan po din natin yung dami ng antibodies na napoproduce. So, nakita nyo doon naman sa pangalawang itong parang graph dito, yung unang parang bundok dyan, yun yung unang after first dose, ganyan kadami yung inyong antibody. Pero pag nakompleto nyo yung second dose, makita yung panggitna, no? Nandun na, mas mataas na ng level ng antibody ang mapoproduce ng katawan nyo. No, sa ngayon, wala pa tayong clear na knowledge kung talagang gaano katagal ang duration ng immunity against these COVID vaccines. Kasi kailan pa lang naman unang naiturok ang bakuna, siguro about 8-9 months ago. So merong data up to about 9 months na meron pa mga antibodies yung nabakunahan. Pero susundan pa sila, monitor until about a year or so para makita kung bumababa na ang level ng antibody, kailangan nating mag-booster. So kaya may parang third arrow tayo dyan, no? An annual booster may be possible kung mabababa na yan, no? Titignan natin. Pero bukod dyan, meron tayong variants, kaya halos sigurado na meron tayong third dose or another shot later, maybe next year.
Then bukod sa antibodies, meron din po tayo mga T-cells. Ito yung hindi naman masyadong natetest sa laboratorio kasi mahal pong gawin ito, medyo mahirap. Pero may ways naman para ma-detect yung T-cells at gusto natin yung mga memory T-cells at yung tinatawag nating T helper cell 1 responses. Okay po, next slide na. So ito naman yung efficacy, no? Yung dito po tayo medyo nagkakagulo parate. So dalawa pong columns to, linya, no? Yung nasa left, yung overall vaccine efficacy rates. Overall means, nung tinest nila yung nabakunahan versus nabigyan ng placebo, titignan nila sino doon sa nabakunahan, nabigyan ng mga COVID vaccines na nilist ko kanina, at yung hindi na bigyan, yung placebo ang nabigay sa kanya, titignan ilan ang magkakaroon ng COVID. At pag sinabing overall efficacy, lahat sama-sama na po yan. Mga symptoms kung mild siya, moderate, or severe. So walang hindi natin dinedelineate, no? Basta overall. So nakita nyo, kaya nga siguro panay ang pila ng mga tao sa Pfizer kasi ito yung nasa mind nila, 95%. Tapos si Moderna 94, si Sputnik V 92, si Novavax, wala pa naman si Novavax sa ngayon, 89%. Si Bharat Biotech, padating na rin, 81%. Si AstraZeneca, actually ang AstraZeneca, nag-improve na po yan doon sa ibang clinical data nila. Ito yung unang-una na lumabas na vaccine efficacy nila, 67%. Janssen 66 and ang Sinovac 50.4%. Explain ko po later on yung mga differences na yan para hindi na kayo pipila sa Pfizer na lang. Pwede rin kayo doon sa ibang bakuna, ha? Okay, now, pero sa vaccine efficacy against severe COVID ay pare-pareho na lang po sila. So, ang ibig sabihin, halos lahat sila ay mapoproteksyonan kayo sa severe form of COVID. So, yun naman ang importante. No? Pwede pa rin magkaroon ng mild, moderate COVID following vaccination, pero hindi magiging severe. Okay, so next slide na po. So, ito yung sinasabi kong konteksto, no? Kailangan maintindihan ng mga tao kasi parang pag nakita parang yung sa grade, no, sa eskwela, pag 50 bagsak, hindi po. Actually ang 50% above ay threshold aprobado pa rin yan ng WHO. Pero explain ko pa rin, no? Kasi yung 50.4% or yung 95% ay dahil iba-iba pong groups or age groups o iba-ibang klaseng populasyon ang tinest nila sa kanilang clinical trials. Ganito po, no? Yung ibang mga bakuna na test sa general population, ito yung general healthy population, aged 18 to 59 years old. Yung iba ay sinama ang elderly or 60 years and above. Yung iba ay sinama rin yung may mga comorbidities, yung mga nyari may hypertension, may diabetes, may mga lung disease, yung mga gano'n. No? Pero stable yon yung pag isinasama kasi sa clinical trial, kailangan stable kahit may comorbidity. At yung may mga immunocompromised, like sa South Africa, nakagawa sila ng trials sa mga HIV positive patients. Now, ang isa ko pang i-explain, no? Iba-ibang populasyon, iba-iba ding time nung tinundak yung mga clinical trials. So clinical trials were conducted before the variants appeared or kokonti pa lang yung kaso, or yung ibang mga bakuna ay na-test nung madami ang kaso at maraming variants na ang umiikot. So makita nyo dito sa kanan na panel, yung kulay green, Moderna and Pfizer, kaya po mataas sila sa 95-94%. Yan ang unang nilabas nilang vaccine efficacy. Kasi po nung ginawa nila yung kanilang trial, ay mababa pa ang kaso, hindi gano'n kasing taas nitong mga nahuling mga buwan, at wala pang variants na umiikot. Kaya po ganyan, kaya mataas, no? Of course, eventually, they were able to show in real world conditions na nakakapag-protect pa rin din naman sa mga variants. Pero makita nyo yung kulay orange, yung kulay gold dito. Yan yung mas mataas na mga kaso na dyan yung time na nag-umpisa ang Johnson & Johnson o Janssen na maggawa ng kanyang trial. Kung saan marami na rin ang variants. So may expect nyo talagang bababa yung vaccine efficacy. So ito po, like sa South Africa,
Yung mas nasa kanan kasi, yun yung mataas ang kaso at maraming variants na umiikot, either South African variant or yung Brazil variant. So yun po ang dapat nating intindihin. Kaya yung mga numbers na yan actually maiiba sa real world conditions. So kunwari, sinabi sa clinical trial, 50, 60, 70, pwedeng sa real world condition ay very effective siya at more than 90%. Okay. Now, may mga datos na rin po on vaccine efficacy against the variants. At marami dito, halos lahat po ng mga bakuna na available na ngayon, ay may mga data that showed na bumaba ng konti ang vaccine efficacy against the UK variant, pero medyo malaki ang ibinaba ng efficacy against the South African variant. Kaya importante po na maintindihan natin ito kasi importante na mapigilan natin itong mga variants na ito na dumami pa. No? Pero altogether, itong mga bakuna na ito ay nakakapagbigay pa rin ng protection sa variants. Bumaba nga lang ng konti, but that's better than zero protection. No? Hanggang mga kalahating porsyento yata dun sa South Africa, depende sa bakuna. Okay, next slide please. So ito na yung mga mutations and variants. Ito updated as of May 15. So ito nakita nyo, ito may mga drawing dito. Yung tatlong variants mas kilala nyo siguro, yung UK, yung 117, yung South Africa 1351, yung Brazil, yung P1, and then meron tayo yung ayaw ko naman tawaging Philippine variant, yung P.3, no? Pero makikita nyo, yung tatlong variants na yan, at pati yung sa Philippine na P3, meron silang mutation. Pare-pareho silang may mutation, yung tinatawag nating 501. Ito po ay specific part ng amino acid doon sa spike, yung spike na siyang kumakabit doon sa ACE receptor, no? So, pag meron pong ganyan, medyo madaling makahawa. Mas madaling makahawa pag nandyan. Pag nakita nila yan, meron silang mga correlation studies na ginawa. Now, nakita nyo, so lahat meron, no? Whether UK, South Africa, Brazil, or yung P3. Bukod dyan, itong South Africa at itong Brazil, or even yung sa P3, ay meron pang isa pong mutation, yung 484. Ito naman po ay nakita na kapag merong ganong mutation, bumababa yung efficacy against the yung vaccines, no? Yung protection against the variant, hindi against the vaccine, against the variants, no? So ganun po. So tinitignan yan. Ngayon, makita ninyo doon na punta na tayo. Oh, well, yung Indian variant may iba siyang number, B1617, pero tawag din sa kanya may double mutation. Actually, hindi naman double lang ang mutations nitong mga variants na ito. Marami pa po silang ibang mutations, pero may mga portions or parts kung saan sila nag-mutate, doon mas importante ang yung nagiging iba ang behavior nila, no? So, may tatlong klase ng lineages, yung Indian variant at yung 1617.2 ang mas nakikita ngayon. At even sa India, ito po yung mas mabilis makahawa kaysa dun sa 0.1 at sa 0.3. So, punta tayo dito sa left side. Updates on variants in the Philippines, cumulative as of May 15. Meron na pong na-sequence na 7,200 samples. New variant cases documented, nasa 2,215 na po. Ang pinakamarami sa mga variants na meron tayo ay yung South African variant at 1,082 cases, followed by the UK variant, 961 cases. Yung P.3 ay 158 cases. Yung Brazil, alam nyo mabuti yung Brazil, nag-remain na lang sa 2, no? Sana hindi na siya dumami pa, ibig sabihin na contain yan. Pero yung Indian variant na nag-umpisa sa 2, galing sa Qatar ba yun, o sa Oman and UAE, and then nagdagdagan pa ng 10, kaya meron na tayong 12 cases. We have to be very, very careful kasi nga mas nakakahawa po ang mga ito. So ito pong 4, UK, South Africa, Brazil at Indian variants ay variants of concern. Of concern kasi po, yun nga, nakita na sila ay nakakapag-increase ng transmission, ng transmissibility, mass infectious sila, tapos may impact sila sa vaccines. They can reduce vaccine efficacy.
Now, mayroong mangilan-ngilan na mga studies na some of these variants can also cause more severe disease, resist antiviral agents, and also escape laboratory detection. Pero so far, konti pa lang naman po yung mga nare-report na ganon. Ang talagang problematic po ay yung increased transmissibility at yung reduced vaccine efficacy. So next slide po. So yun, na-tackle natin yung safety, immunogenicity, efficacy, pati variants. So ngayon, i-explain ko lang po itong mga FDA-approved vaccines sa atin. Meron tayong ongoing independent phase 3 clinical trials approved by FDA. Nag-umpisa po ang Janssen. Tapos na po ang recruitment sa Janssen. Ang Janssen ay nagtetest ng 2 doses ng kanilang vaccine. And then, ang Janssen ay adenovirus na adenovector na virus vaccine siya. Ang Clover ay subunit vaccine. Galing China po ito. Ongoing pa yata ang recruitment nila para sa trial nila. And then, ang Sinovac ay hindi pa nag-uumpisa. As of May 17, which is kahapon lang, no? Meron, actually last week pa po yung iba pumasok, may 3 new applications for clinical trials in the Philippines, 2 from China and 1 from India. So sa ngayon, wala pa po tayong mabibigay na resulta about these 3 ongoing clinical trials kasi po nasa recruitment yung iba, kung iba tapos na yung recruitment, pina-follow up, monitor pa lang po. Pero meron na tayong 7 FDA-approved EUA, Emergency Use Applications. So ang mga tinitignan lang natin for EUA sa Philippines ay yung mga bakuna na may EUA, may authorization din sila from other countries na ang tawag natin dyan ay stringent regulatory agencies. So kailangan meron silang phase 3 clinical trial na resulta, interim, na kalahati nung if they are testing 10,000, dapat at least may data sila sa 5,000 plus 2 months after completing the second dose. So yun po ang ini-evaluate namin. And may na nga tayong 7. Nauna po ang Pfizer, then followed by AstraZeneca. Ang Sinovac ay February, ang Sputnik ay March, April si Janssen, halos sabay yung Janssen, yung Johnson & Johnson at yung Bharat Biotech at ang Moderna ang pinaka-recent. Although wala pa nga itong 3 ito, wala pang supplies na dumadating sa atin. Pero yung 4, nagamit na. Okay. Next slide po. Actually, I think that's my last slide. So we now have 7 FDA-approved COVID-19 vaccines under EUA. These vaccines, i-assure ko pa kayo, went through the stringent process of evaluation for safety, efficacy, immunogenicity, stability, plus other data, yun nga for implementation, supply from various phases of vaccine development using World Health Organization criteria and international standards. Now, in-explain ko po yung emergence ng virus variants will require updating ng vaccine antigens. While we are looking at all of these 7 vaccines, ito po yung first generation vaccines, ito po yung containing the original strain ng virus. We are looking at second generation multivalent vaccines that will include prevalent variants maybe by late this year or early next year. So titignan po natin anong mga laman yung mga bago updated na vaccine. So kaya nung sinabi ko kanina, posible ba ang 3rd dose? Yes. So the VEP, ang aming panel, continues to monitor the available vaccines for safety and effectiveness in real-world situation. Iba po kasi yung clinical efficacy nung nagki-clinical trial, no? Pag nandito na, ni-roll out na sa marami, susundan natin. Bumababa ang kaso ng ating COVID cases, no? Pero yan, maa-achieve lang natin pag meron tayong enough vaccinated individuals, yung tinatawag nating herd immunity. Doon lang natin makikita ang effectiveness in real-world situation at ang effects nila sa variants. So yun lang po, maraming salamat. Maraming salamat po, Doc Nina.
Si Doc Nina po ay mananatili po dito sa ating diskusyon hanggang sa Q&A. Kaya po kung may mga tanong po kayo, i-type lamang po sa inyong mga chat box dyan po sa FB Live or dito po sa Zoom. Maraming salamat po ulit, Doc Nina. At tatawagin, thank you po. Tatawagin ko po muli ang aking kasama na magpapacilitate ngayong araw, si Paul Del Rosario po ng UNICEF. Magandang umaga po sa ating lahat. Kami naririnig ba ako? Yes, naririnig po kayo, loud and clear. Magandang umaga po sa ating lahat. Magpapakilala po muna ako bago ako ipakilala yung ating susunod na speaker. Ako po si Paul Del Rosario, WASH Specialist mula sa UNICEF. And in behalf of UNICEF, we are very proud and very delighted to be supporting this activity kasama ang aming sister UN agency, ang UN Women. Ako po ay naatasang ipakilala ang ating susunod na speaker at I'm very proud that I was given this task kasi talagang hinahangaan ko ang taong ito. Ang ating susunod pong speaker ay si Dr. Beverly Ho ng Disease Prevention and Control Bureau ng DOH. Si Dr. Ho ang kasalukuyang Director for Health Promotion Bureau and Disease Prevention and Control Bureau, Special Assistant to the Secretary of Health for Universal Health Coverage ng DOH. Ang haba, no? Nagsilbi rin po siyang Chief of Research Division ng Health Policy Development and Planning Bureau, kung saan siya ay nagdisenyo ng mga innovative research grant at tumulong sa pagbubuo ng institutional capacity para sa research policy, na siya namang naging daan para sa pagsasabatas ng tax sa sugar-sweetened beverages, tobacco tax at universal health care at pag-institutionalize ng health technology assessment. Kaya yung atin pong mga syntaxes, nako, si Dr. Beverly Ho pa lang talagang nagsulong ng batas na yan. Si Dr. Ho ay dati ring nagsilbi sa Philippine Health Insurance Corporation at nagbigay ng technical assistance sa ating gobyerno at sa Southeast Asia sa health financing, maternal and child health, and health impact assessment. Siya rin ay co-founder ng Alliance for Improving Health Outcomes, isang non-profit organization na nagpapataas ng profile ng public health at nagde-develop ng mga public health professionals. Si Dr. Ho ay isang fellow ng Maurice Greenberg World Fellow Program sa Yale University, the Equity Initiative and Atlantic Institute. Si Dr. Ho ay graduate bilang medical doctor mula sa University of the Philippines at meron siyang master's in public health in health policy and management mula sa Harvard T.H. Chan School of Public Health bilang Fulbright Scholar. Talagang very impressive ang resume ni Dr. Ho. Pero ang masasabi ko lang po bago ko i-turn over sa kanya ang floor, nung nag-uumpisa pa lang ang pandemic na ito, hindi ko makakalimutan si Dr. Ho kasi may isang parang isa siya sa mga unang meeting na ginaganap ng sa DOH noong bandang February last year. At nag-uumpisa pa lang yung pandemic, so nagkakagulo pa lahat noon. At talagang ang DOH ay talagang umaariba na parang tugunan yung pandemic. At naalala ko, may isang meeting on RCCE, umattend ako doon at si Dr. Beverly yung nag-chair ng meeting. And I was really so impressed with her that time. That time, parang hindi pa siya yata yung head nung bureau. Pero sinabi ko sa sarili ko na si Dr. Beverly talaga napakahusay at natitiyak ko ito malayo ang mararating. And true enough, after a few weeks within the pandemic ay naging head na siya nung division ng DPCB. So without much further ado, pinapakilala ko po at ibinibigay ko po ang spotlight kay Dr. Beverly Ho. Dr. Beverly? Hello? Dali lang po ha, parang nagkakaproblema lang tayo technically. Doc Beverly, nandyan ka na po ba? Hello, nandito na po ako.
Yan, Doc Beverly, kumusta? Okay, mabuti po. Thank you very much, Sir Paul, sa napaka-generous niyo pong introduction. Maraming salamat po. Good morning din po sa lahat ng nanonood sa atin at sa professor namin, si Ma'am Nina. Good morning po. So, Sir, sabihin niyo lang po kung mag-umpisa na po tayo. Okay po. Start na po tayo. Thank you po, Doc Beverly. So sa mga sumama po sa atin ngayong umaga, thank you very, very much. No, alam namin, busy tayong lahat. Maraming tayong ginagawa during this time no, ng pandemic. Pero sana po sa next 15 to 20 minutes, meron po kayong mabuting makuha po no, sa presentasyong ito. Hindi lang po para po makumbinsi kayo o magkaroon kayo ng confidence sa ating vaccine program. Kung hindi, baka makakuha rin kayo ng tips no, kung paano pa po makapagkumbinsi ng ibang tao para po magpabakuna against COVID-19. So alam natin no, ang goal natin or ang pangarap natin hindi lang po no na tumaas yung mga confidence ng mga tao sa pagbabakuna, pero mas importante magpakita sila no dun sa araw kung kailan sila itinalang magpabakuna, 'di ba? O hindi naman kung sasabihin mo, yes, gusto ko, tapos on the day itself, hindi ka naman pupunta. No? So yun talaga yung gusto nating mangyari. So kung meron lang po kayong tatlong mensahe na dapat maalala no, tungkol sa ating vaccination program, una po, at sinabi na po ito ni Dr. Nina kanina, no, na ang mga bakuna ay safe, no, effective, at libre po. No? Hindi nyo po siya kailangan bayaran. At nakakapagpaprotekta to sa atin dahil mas malaki po yung benepisyo kaysa sa risk no, ng pagkukuha natin ng bakuna. Malaki din po ang protection against severe infection o yung infection na tayo ay malalagay sa ICU o may tsansang ikamatay natin. Ikalawa pong mensahe is yung mga LGUs po natin, yung punong abala no, sa pagbabakuna sa atin. Ang national government, bibilhin lang po namin yung botelya ng bakuna, pero yung mag-organize po para po maturukan tayong lahat is yung mga LGUs po natin. Kaya sa kanila po tayo dapat mag-sign up. Ang ikatlo po, dapat patuloy po ang ating pag-practice ng minimum health standards o yung pagmamas, pag-face shield, pag-physical distancing po, habang po hindi pa po karamihan ng mga Pilipino ang nabakunahan. Okay? So, unang-una na gusto kong i-emphasize dito sa lecture na to ay ang bakuna talaga pong nakakapagtulong no, sa pag-prevent ng severe COVID-19 infection. Kung makikita nyo po yung picture no, sa left-hand side ng screen nyo, yan po ay isang picture ng malungkot na pagkakasakit sa COVID. No? Mag-isa ka lang, bibisitahin ka ng health workers na balot, hindi mo man lang makita yung mukha nila, hindi mo makasama yung pamilya mo, at pwede kang mamatay no, na mag-isa. Diba? Yan yung natural no, na pagkakaroon ng COVID na makakapagbigay sa iyo ng immunity. Pero meron ino-offer sa atin dito sa kabilang side, artificial no, immunity. Ibig sabihin nakukuha natin yung immunity galing sa pagbabakuna. Siyempre, no, meron siyang kaakibat na mga usual na side effects, di ba? So, ang ibang side effects na makikita natin dito, eye fever, fatigue, headache, chills, muscle or joint pain, no? Mga sintomas na hindi naman lahat magkakaroon, pero posible tayong magkaroon. Pero kung makikita nyo, i-weigh natin na sa kabila, gusto mo ba yan, ma-ICU, o dito, magbakuna, pero may konting chance na magkaroon itong mga mild na sintomas, di ba? So mahalaga po yan na maisip natin, no? Pero sigurado tayo na yung mga bakuna nagpe-prevent ng severe COVID-19 infection. So, ikalawang point, no? Maraming iba-ibang klaseng bakuna. So, may mga bakuna, kita nyo dito sa picture, no? May virus at merong mga genes, no? O yung mga, kumbaga, utak or mensahe ng virus na nagsasabi ano yung kailangan niyang gawin, di ba? So, meron po mga bakuna na ginagamit yung buong virus na buhay, yung buong virus na patay or inactivated, parte ng virus, no? Gaya nito, yung mga spikes niya,
Pero merong mga bakuna din na ginagamit yung genes lang ng virus, no? Itong mga yellow na strings, no? At pwede siyang ipasok sa ibang virus, no? Vector vaccine. Or pwede naman yung color yellow na lang, no? Yung strings na lang, yung virus, yun na lang yung ipinasok sa bakuna. Kita nyo dito, no? Nilagay ko po sa baba yung mga dating bakuna na available, di ba? So, kunwari, dun sa buhay na bakuna, mga ginagamit po natin dati against measles, no? Mga tigdas hangin, mumps, rubella, no? Beke. Yan yung mga ginagamit na natin. At alam natin, no? Dekada na natin silang ginagamit. Merong mga inactivated virus, no? Yung flu vaccine na yearly natin kinukuha. Pag nakagat ka ng aso, yung rabies, no? Or hepatitis A. Viral components, yung flu vaccine ulit. Vector vaccine, ginamit po sa Ebola, at yung DNA and RNA vaccine, yun yung bago ngayon, no? At makikita natin maya-maya paano siya ginagamit. Pero, paano nga ba talaga nag-work yung bakuna, no? Kung simpleng-simple lang na pwede ko siyang i-explica sa inyo, isipin nyo na lang po itong picture, no? Ng may wanted sign, di ba? Ibig sabihin, kunwari sa komunidad nyo, merong hold-upper, no? Or shoplifter. Pero hindi mo siya kilala kasi wala pong ganitong senyales. Hindi mo alam, kakausapin mo siya at maloloko ka niya, di ba? Pero kunwari yung barangay nyo, very active, no? Maglalagay sila nitong wanted sign, ito, shoplifter. Or ilalagay po nila sa mga Viber chat groups nyo, sa GCs nyo or group chats nyo, ito yung masamang tao. Then, pag nakita nyo siya, pag nag-grocery kayo or nasa palengke kayo, alam mong hindi ka nalalapit sa kanya, di ba? So, ganito din po yung bakuna, no? Pwede natin siyang isipin na ganon. Merong early warning sign sa atin. Dito sa mga litratong nakikita nyo on screen, yan po ay ano yung mekanismo na umaakto yung mga bakuna. At makikita nyo sa lahat, no, binilugan ko po ng kulay pula, meron kayong nakitang parang isang amoeba, no? Parang may isang kamay. Tapos dun sa kamay, may mga pula-pulang dots, no? Yung pula-pulang dots po, yun po yung parte ng coronavirus or ng SARS-CoV, no? Yung spike peptide. Pero kapag ginamit na siya or hinawakan na siya, nilagay na siya dun sa kamay, magka-trigger po siya ng immune response or sasabihin na niya sa katawan mo, go, libas na natin yung mga sundalo natin. No? So isipin mo na lang siya na parang yung kamay na yon, dala-dala po niya yung wanted sign. No? Sinasabi niya, ito na yung masamang tao. Maghanda na yung katawan natin. So all I'm saying here po is that all the vaccines, no, at the end of the day, kahit iba-iba pa silang klase, isa lang po yung objective nila. At yun ay matrigger yung katawan natin para sabihin, yes, laban na, no? Nandito na yung kunwaring masamang tao at mag-practice na tayo para kapag dumating yung totoong masamang COVID, kayang-kaya na ng katawan natin. Nakapag-practice na tayo. Okay? So, marami naman nagtatakot, no, na kapag nagpabakuna ba ako, magkakaroon ba ako ng COVID-19, no? So, mahalagang sabihin natin na wala sa mga COVID-19 vaccines ay buhay, no? So, wala pong tsansa na kayo po ay magka-COVID, di ba? At mahalaga din po na maalala natin na safe po talaga yung mga bakuna. Ngayong as of yesterday po, no, 1.45 billion na mga shots ang nabigay, no, sa mga tao sa buong mundo. At kita nyo naman po, no, sinabi ni Dr. Nina kanina, dumaan po yung lahat ng mga bakuna sa clinical trials. Bago po sila ipinamigay, no, sa mas karamihan lang nasa buong mundo. Pero marami pa rin nag-aalala. Yung mga bakuna daw, merong RFID, no? Sasagutin ko na po yan ngayon. Hindi po yan totoo. Bakit, no? Kita nyo dito sa yellow box, yan po yung mga type ng needles na ginagamit natin usually kapag nagbabakuna tayo, no? Yung sinasaksak natin sa braso or sa puwet ng bata, di ba? Meron sa bawat needle na po yan, meron lang pong diameter na tinatawag natin or yung laki, no, ng fluid na pwedeng lumabas doon. Pero kapag sinabi niyo pong RFID chip, medyo malaki po siya, no? At kinakailangan
mas malaking type ng needle. Kita niyo yung naka-box dito sa kulay pula, no? Hindi naman po ganyan yung tinutusok natin sa katawan natin, no? So, hindi po tayo dapat matakot, hindi po totoo itong chismis na may RFID sa loob ng bakuna. O, meron namang nagtataka. Naku, baka pag nagpabakuna ako, mag-positive ako sa RT-PCR. X yan, no? Mali, no? Kasi pwede kang mag-positive sa antibody test. Ibig sabihin, lumabas na yung mga sundalo sa katawan mo at kaya ka nagpa-positive sa antibody test. Pero hindi po sa RT-PCR. Susunod, alam din natin, no, na approximately 2% ng mga binakunahan nagre-report ng adverse events. Kaya ako po hinighlight na report, no? Kasi hindi po ibig sabihin pag-report, galing na po yon sa bakuna, no? Kasama po dito, kunwari nagpabakuna ka tapos nakagat ka ng aso, ire-report ka pa rin dito. Pero kahit ganun pa man, no, talagang maliit ng porsyento lang ang nagre-report ng adverse events, no? At mas maliit pa yung porsyento, no, kada 10,000, mga 3 yung nagre-report ng serious adverse event or maaring ika-hospital po nila. Okay? So, kailangan din nating i-emphasize, no, na ang mga bakuna hindi pa po siya, no, nakakos ng na mamatay, no? So lahat ng mga nare-report dito sa Pilipinas, iba-iba po yung dahilan ng kinamatay nila. Karamihan po, kita natin dito, 11 galing po sa COVID, no? So COVID yung pumapatay, hindi po yung bakuna. May 8 po na ang problema po ay na-stroke, no, or nagka-heart attack, at meron pong 3 na ang dahilan po ay iba pong infection, no? At may 2 po pinag-aaralan pa natin, pero alam natin, no, so far wala po dito, ang dahilan ay bakuna. Okay? Marami rin pong nagtatanong kung kapag tapos na ako magka-COVID, magpapabakuna ba ako? Yes na yes, no? Kasi para kang nagpapa-booster shot. Pinapadami mo yung sundalo or antibody sa katawan mo. Now, bakit naman na hindi lang dapat sarili natin yung iniisip natin ng magbabakuna? Kasi sabi nga nila, no, hindi tayo safe until everyone is safe, no? So kung hindi healthy lahat ng tao, mahirap po tayo maging healthy. Kaya kita natin, hanggang mas maraming nababakunahan, mas konti po yung nagiging orange or nagkakasakit, no? So yung mga orange, yun yung mga infected, no? Yung mga blue, yung mga nabakunahan. Pero magtataka kayo, meron pa rin mga color gray, no? Sino yung mga color gray? Sa susunod na slide, sabihin natin kung sino sila. Pero mahalaga na alam natin na meron pong formula para malaman kung ilan dapat yung magpabakuna para magka-herd immunity. At ngayon, yun po ay nasa halos 67% o 70%. Isipin nyo na lang sa komunidad nyo, kung 100 kayong katao, dapat 70 katao at least yung nabakunahan, no? Tapos itong mga gray, no? Sabi natin kanina yung mga blue na tao, mga nabakunahan. Yung mga orange na tao, mga infectious, di ba? Pero sino itong mga color gray, no? Sila yung mga walang protection. Sino sila, no? Pwede silang mga bata kasi bawal pa silang mabakunahan. Yung mga iba pong napakalala ng allergy na hindi pwedeng mabakunahan. Meron ding iba kasing bakuna na hindi pwede sa buntis, no? So some of them can be considered vulnerable, di ba? So kung marami sa atin ang naging blue or nabakunahan, napoprotektahan natin yung mga hindi po kayang mabakunahan, no? Okay. At isa pang pwede nating isipin, no, bakit hindi lang dapat tayo o pamilya natin yung nabakunahan? Dapat medyo marami, no? Kasi kita nyo, yung mga bansang nagtanggal na ng mga pagmamas, no, ay yung mga bansang marami na talagang nabakunahan, no? Kahit yung mga ibang bansa sa Europa, hindi pa nila to tinatanggal kasi kaunti pa lang yung nabakunahan sa kanila. Okay? So gusto din namin pong ipakiusap sa inyong lahat, no, na continue po tayong mag-report dapat ng fake news kasi ang dami nito na nakakalito sa atin, no? Pwede po kayong pumunta sa chatbot ng DOH na tinatawag na Kira, no? Hanapin niyo lang po siya sa Viber niyo o kaya naman sa Facebook Messenger niyo. Maaari din pong i-report sa amin kasi kasama po namin ang ating mga biggest platform sa itong inisyatibong ito na tinatawag na Check the Facts. No? So, ngayon, gusto ko naman din kayong
inform no, na marami-rami pong bakuna yung ginagamit natin. Nakita niyo na po ito sa presentation ni Dr. Nina, pero importante kasing makita na ang mga mayayamang bansa, ang dami po nilang nabiling bakuna at tayo no, na iwanan na kakaunti na lang yung available sa atin. So wala pong isang brand or dalawang brand na makakapagbigay ng bakuna para sa buong Pilipinas na may napakaraming populasyon. No? Kaya isinamabuti ng gobyerno na ang bibilhin po natin ay portfolio, no? Kumbaga, maraming iba-ibang klaseng brand. Siguro kung ikaw ay babae, no, pwede mong isipin na hindi lang isang type ng lipstick yung gagamitin mo, pero maraming ibang brand, no? Kung ikaw naman ay lalaki, siguro iba-ibang klase ng inumin, no? Yung kailangan mong gusto mong bilhin kung hindi enough, no? Yung isang type ng juice kunwari na binibili mo sa supermarket. Okay? So, ano po yung strategiya natin para makarating po yung mga mensahe natin sa karamihan ng population natin, no? So, 4 'yon, no? So, ensure unified science-led messages, no? Ang ating mga mensahe kailangan based sa siyensya. Second is shared ownership, no? Lahat po tayo kailangan po tumulong dito at hindi lang po gobyerno ang pwede nating asahan na gumalaw, no? Kasi ito ay parte ng ating buhay lahat at makakaapekto sa buhay natin lahat. Pangatlo, kailangan lagi tayong kikinig at nag-change, no? Or nag-a-adjust ng ating strategiya. At ang ika-4 po is dapat mabilis tayong mag-anticipate o mag-responde. Pero klaro din po sa amin, no? Sa DOH, specifically sa committee namin sa demand generation, is may limitasyon po ang komunikasyon, no? So, hindi lahat kaya po nating madaan sa information campaign. May mga iba po kailangan maayos natin, gaya dito, no? May passport sa ibang bansa, vaccination passport. Sa Israel, namigay ng libreng pagkain. Sa China, libreng ice cream, no? At meron pa tayong narinigan na loto para sa mga nabakunahan. So may mga iba-iba rin pong gimmick, no, na ginagawa yung iba-ibang bansa. Okay, so doon po sa 4 nating strategiya, una, ensure unified science-led messages, no? So ang ating kampanya ay tinatawag na, sige, forward ko lang, no? So ang gusto natin, ang kampanya natin ini-emphasize na ang enemy natin ay COVID, no? Yung masamang tao ay si COVID at yung bakuna ay ang ating kakampi, no? So, rest back yung ginagamit ng karamihan, no, sa ating mga kababayan pag iniisip natin sino ba yung kakampi natin, 'di ba? Kaya ang ating kampanya ay tinatawag pong rest bakuna, no? At kasangga niya tayo, mga bida sa araw-araw na pamumuhay. So, ito po ay sumusunod lang tayo, no, doon sa last year na kampanya nating Bida Solusyon sa COVID-19. Okay? At nakipag-partner din po tayo, no, sa private sector. 2 pong kampanya yung nagra-run ngayon. Malamang nakita niyo na po yung isang TV commercial, no, ng Ingat Angat. At magkakaiba po ng segment yung tina-target po natin. So, marami po tayong platapormang ginagamit at alam ko po, interesado kayo, no, na malaman para kanino yung anong plataforma. So, alam natin na karamihan ng Pilipino umaasa pa rin po sa television, no? Television, radio, mga traditional na media. Pero kahit marami na sa ating nag-Facebook or nag-social media, mas marami pa rin ang nakahook sa TV, no? At ito po yung dahilan kung bakit kailangan iba-iba pong klaseng mga plataforma yung ginagamit natin kasi yung ibang tao wala pong access dun sa iba, no? At kita nyo po dito sa orange boxes sa gilid, pinapakita natin na talagang tulong-tulong po tayong lahat. Okay? So marami na po kaming mga online materials na ginawa po, no? Merong mga series tungkol sa bakuna, tungkol sa mga fake news, no, na pinapabulaanan natin kung tama ba sila or mali. May mga motivational series at may mga tanong ng bayan, no, na sinasagot namin based sa mga napakinggan naming mga tanong or queries ng mga tao. Next, meron din pong dedicated website, no, sa DOH page.
merong mga explainer videos na nagawa at meron pang isang teleserye, no, kaming nagawa tungkol dito sa pagbabakuna. So mamaya po ibibigay ko po yung link, no, para yun sa mga interesado sa inyo, magagamit nyo po siya. Libre po lahat ng materials na to, you're free to use them. Gumagawa din po kami ng mga on-site materials o mga pinapamigay ng LGUs sa mga vaccination area. Now, sabi natin, no, hindi enough ang online material. So meron din po tayong mga TV commercials, radio commercials, newspaper advertisement, at regular na pakikipag-meet sa mga media. No? Kita nyo dito sa picture, no, si Dr. Nina ay napakasipag pong umikot sa ating mga news shows para po marinig nyo yung mga explanation niya. So, nagkaroon din po kami ng media training para sa ating mga medical experts kasi ang dami po sa kanilang unang beses pa lang na humaharap sa media at syempre kailangan din po nilang magsanay. Nagkakaroon din po kami ng mga talking heads, no, para hindi na maiwasan na po natin na magkakaiba po yung nasasabi ng bawat ahensya, no. So tuwing merong pong bagong development, naglalabas po kami nitong guide for talking heads kasi napakarami pong ahensya yung nagsasalita ukol dito. Okay? Meron din po kaming mga guide, no, para sa mga local chief executives at barangay leaders kung ano yung mga pwedeng gawin, no, para sa linggong yon at yung mga anong dapat sabihin. Alam natin, yung mensahe natin kailangan pare-pareho pero iba-iba yung pinapaniwalaan ng mga tao, di ba? Iba-ibang heads yung parang tinatrust po nila. So ito pong report namin ay pinapamigay din po namin sa mga partners namin na civil society kasi nagagamit din po nila sa mga kasariling kampanya nila. Okay? So in terms of sharing ownership, marami po tayong partners sa iba-iba pong sektor, no, ng health workers ba yan, mga information officers ba yan, mga human resource managers ba yan, no? Iba-ibang partners natin. Tapos kapag LGUs, no, syempre ito mas paborito namin sa DOH kasi sila po talaga yung kapartner namin sa baba, no. Nagkaroon po kami ng mga training para sa kanila at nagkaroon din sila ng playbook or mga tools na pwede na po nilang gamitin. Gaya po nito, no, nakalista na po anong kailangan gawin ng mga LGUs. Ilalagay na lang po nila kung kailan, yung oras at sino yung taong assign po na gumawa nito. Okay, sa mga media partners naman namin, patuloy rin po ang aming pagtitrain, no? Alam natin napaka-impluwensya ng media natin at kinakailangan po na tama yung pag-report nila. Kasi kunwari po nag-report sila ng adverse event tapos medyo mali yung pagkasulat, no? Magpapanik po na naman lahat ng tao at mag-disadvantage po na naman yung vaccine hesitancy natin. Siyempre, no, alam natin marami sa mga Pilipino ang patuloy na nagtitiwala sa faith-based organization, no, or sa simbahan nila. At dito pinakita natin, no, among many other church groups that we work with, siyempre, no, kinakailangan kasama po sa nag-advocate yung heads ng church. Now, dito naman po, napakarami din po naming mga town halls na ginagawa, no? At iniisa-isa po namin yung mga segments na kinakailangan pong magkaroon ng na mauuna po sa pagbabakuna, diba? So yung town halls, ang iba po ay face-to-face, no? Pero may physical distancing, pero karamihan po online naman sila. Again, inulit ko, no? Kapag pag-report tayo ng fake news para po matanggal talaga natin. Then, meron din po kaming mga social listening activities na regular. No? Regular online surveys, yung iba po tinatawagan, mobile surveys, at meron din pong face-to-face. No? Kinukuha po namin ang tulong ng mga malalaking survey companies, no? Para malaman kung ano yung sentimiento ng mga tao. Tinanong din namin yung meron din po kaming partnership with WHO and UNICEF kung saan tinutulungan po nila kaming ma-check, no, ano bang mga sinasabi ng mga tao online. At dito namin binabase kung ano yung mga mensahe na nilalabas namin or mga social media cards na nilalabas namin. So pinapakita dito ano yung share ng DOH, no, in terms of mga mentions about vaccines kunwari. Finally, we need to anticipate, no,
mga possible na puputok na issues, kunwari nagkaroon ng report ng adverse event, maaga namin kinakausap na yung pamilya at maaga rin pong merong mga statements na nakaprepare na habang iniimbestigahan pa yung kaso para hindi po kung ano-anong fake news ang umikot, di ba? At masaya po kami na ngayon, mga netizens na po, no, yung pumupuna sa mga media outlets na mali po yung pagkasulat, no? Kapag yung mga title ay parang nakakatakot, mismong netizens na yung nagpupuna sa mga media outlets na, oy, mali yung pagkasulat nyo, lalo itong magka-compromise sa vaccine confidence ng mga Pilipino. Okay? So, I'll end the presentation going back to the key message, no? The vaccines are safe, effective, and free. Sign up tayo sa LGUs natin. Let's wait for the instructions of our LGUs and practice MPHS pa rin, no, regardless of our vaccination status. Nandito naman po lahat po ng links, no, sa mga materials na nakita nyo at marami pa pong iba na libreng-libre nyo pong pwedeng gamitin. Please also join the DOH Viber group to get more updated information daily. Finally, maraming salamat po ulit sa oportunidad na to share our work. Thank you very much. Back to you, Sir Paul. Maraming salamat, Ma'am po. Oh, nahihiya naman ako. Paul na lang. Ma'am Beverly, maraming salamat po. Napaka-informative ng inyong presentation. And just to say na isa ako dun sa mga blue, dun sa pinakita niyong drawing kanina, yung may blue, may gray, may orange. Isa na ako sa blue dahil ako'y nakapagpabakuna na dito sa San Pablo City, Laguna. So, proud vaccinated na ako ngayon. Para po sa ating mga katanungan kay Doc Beverly, I'm sure marami kayong gustong itanong mula pa kanina sa ating unang speaker. Kaya lang we would have to wait kasi marami pa po tayo. May dalawa pa tayong speaker. Paki-type na lang po yung inyong mga tanong sa chat box at i-record namin to. And then we will answer all those questions later on sa pagtatapos ng ating webinar. Si Dr. Beverly would hopefully ay makapag-stay para sumagot sa ilang mga katanungan. Okay, sige. Para naman po sa ating susunod na speaker, I'll hand over to sa aking kapartner, si Cami mula sa UN Women. Cami, over to you. Thank you, Sir Paul. Okay, para po sa ating susunod na speaker, nais ko pong tawagin si Doc KZ, Doc Keja Rosario, mula po sa Secretariat ng National Vaccination Operations Center ng Department of Health. Doc KZ. Good morning. Hello. Po. Hi, good morning. Good morning to all po sa lahat ng nandito sa meeting room na ito. We're very thankful na nagkakaisa tayo to be here and to listen to messages on vaccination, hindi lang po sa Department of Health, kundi po kasama natin yung mga experts natin and UNICEF. Can I proceed to my slides po? So, good morning once again. Yung na-assign po sa akin na topic is to talk about the COVID-19 vaccine deployment and vaccination plan or program ng ating bansa. So, next slide po. So, nagsimula po tayo with the ongoing COVID-19 pandemic. May guidance po yung presidente natin. To resolve the ongoing COVID-19 pandemic, kailangan po natin na mabigyan ng bakuna lahat ng Pilipino at ini-make sure natin na lahat ng vaccines ay safe, epektibo at libre para sa lahat ng Pilipino. Next slide po. So, nakita nyo na based on that guidance, gumawa po tayo ng isang vaccination strategy para sa buong bansa. Alam naman natin na yung EUA, yung bakuna natin ay may EUA pa lamang, no? Wala pa siyang commercial permit, no? Hindi po siya pwedeng ibenta sa general public para makabili tayong lahat. So, most of it po ay kailangan pong all of it po ay naka-EUA pa lang, no? So it means na naka-emergency use authorization.
However, yung response po natin, kahit itong responsibilidad na ito ay binigay lang po sa Department of Health, ang response naman natin or ang approach natin sa pagbabakuna ay whole of society. Meaning, hindi lang po trabaho ng Department of Health ang pagbabakuna at pagpapa-implement ng vaccination program, kundi sinasama natin lahat ng sektor ng society, yung mga other national government offices, yung mga private sector, yung mga stakeholders natin, yung mga ground or mga grassroots mobilizers natin. Kayo po, lahat po tayo can participate in the vaccination activity. Bakit? Kasi may isa tayong goal, no? Ang goal ng ating bansa is to reach the herd immunity as soon as possible. Narinig natin si Doc Bev kanina, sinabi niya na for us to have herd immunity around 67%. So based on our estimation sa current natin na populasyon, kailangan nating bakunahan ang 70 million na katao sa buong Pilipinas. Hopefully, ang tinatarget po natin as early as end ng 2021 or kung may kailangan pa tayong i-map up, no, or kailangan pa tayong may ibakuna pa sa 2022, sa early part po yan ng 2022. Ito po ay isa sa pinakamalaking endeavor po na ever since na ginawa ng bansa natin, no? Wala tayong experience ng pagbabakuna ng ganito kalaki at ganito kadaming tao. Ang previous experience lang natin was around 1992, in which around 20 million yung binakunahan natin. Ngayon, almost times 4 yung gagawin natin. So, first time, no, na gagawin natin to para tayong pumasok sa isang gera na dapat lahat tayo ang magpa-participate, no. In the other hand, kailangan natin na lahat ay pumunta para magpabakuna. In the other hand, then we need community mobilization as well as volunteerism, no, para susuportahan yung mga vaccination sites natin or yung mga vaccination activities, especially sa inyong lugar. So next slide, please. So ano pala yung vision and mission and ang goals natin para bakit magbabakuna tayo? So yung vision natin is to save more lives, no? Isa talaga yun sa pinaka-primary reason bakit kailangan tayo magbakuna. Ayaw na natin na may mga madagdag pang mamatay dahil sa COVID-19, no? And isa din is for that, ma-recover na po natin yung ekonomiya natin, pwede na natin mabuksan yung activities, no? Yung commerce dito sa bansa, and if nagawa natin to, pwede na tayong bumalik doon sa normal na pamumuhay ng lahat ng Pilipino. Hindi lang po ito dahil for economic reasons, but really, no, to also ensure na hindi na ganito yung pamumuhay natin na limitado yung mobilization, mahirapan tayong lumabas, mahirap pumunta sa isang lugar, no? So we want to restore the lives of the Filipino people prior to the pandemic kung hindi naman tayo maka-achieve nung talagang balik doon sa normal, near normal po. So, ang mission natin is that para ma-attain natin yung vision, kailangan natin na mag-establish ng isang sustainable, fully integrated vaccine deployment and immunization program against COVID-19, adopting a whole of nation and whole of society approach, no? In collaboration with all the government agencies na hindi lang po DOH, at saka kasama natin ang local government units kasi alam naman natin lahat ng implementers natin ay ang ating local government units. And of course, yung private sector or yung mga other stakeholders natin at partners. Ang goal, isa lang po yung goal natin, no, to protect the public and reduce morbidity and mortality rates due to COVID-19 infection. Next slide, please. So yung objectives naman ng Department of Health, no, ang sinasabi natin na kailangang
magkakaroon ng equitable access. Anong ibig sabihin ng equitable? Meaning lahat ng Pilipino ay pwedeng maka-access sa bakuna, whether pobre siya, mayaman siya, may edukasyon siya, wala siyang edukasyon. Lahat po tayo. 50 to 70 million Filipinos if with enough global supply by 2021. So nagdedepende din tayo dun sa available na vaccine supply sa international market. Of course, to increase demand for vaccination services and through capacity and confidence building measures to ensure safety in the immunization program. Yun yung reasons na may mga interventions tayo, no, or mga measures tayong pinapa-implement in our immunization program para po ma-ensure yung safety ng bawat Pilipino and provide support to patients with adverse reaction if magkakaroon man. And then to institute governance, regulatory, financing, and performance accountability measures for COVID-19 immunization. Next slide. So basically, para gumalaw yung immunization program natin, bumuo yung national government ng isang national level structure. Ito po ay isang robust na sistema ng leadership para po may accountability and transparency po yung bansa natin at saka yung national government in terms of decision making and also to protect the national interest. So, nakikita niyo yan, alam niyo naman, no, naririnig natin sa news, yung head ng vaccine cluster natin is si Secretary Galvez. At saka may 6 na task groups po ito. No? So, ito po yung nagpapagalaw, no, ng vaccination program natin starting from making sure na yung pinipiling bakuna natin ay safe and effective. And then next is making sure na mayroong supply na makukuha tayo sa international market. And then making sure na may enough funds tayo na bilhin ang bakuna. Tapos pagdating ng bakuna dito, make sure natin na ito ay nata-transport or nadi-distribute ng maayos, no? Kasi may mga cold chain or may mga temperaturang requirement ang each type of vaccines. And then, of course, ito po ay mini-make sure din natin na mabigay ito ng tama at if ever may reactions, ito ay mamomonitor hanggang 1 year. At saka ang last po, ito make sure na lahat ng Pilipino ay ma-inform ng maayos para makagawa sila ng isang informed consent bago sila mabakuna. Next slide. So, medyo putol pero sige, proceed na lang po tayo. So in connection with that, no, ang para ma-ensure din natin kasi sabi natin hindi naman all the time may supply ang bansa, no, na kikita natin ngayon na konti-konti yung pagdating ng bakuna kasi nga ang limitado din yung supply sa world market. So anong kailangan nating gawin para ma-ensure na yung mga bakuna ay nabibigay doon sa priority lang talaga, or meaning kung sino yung kailangan ng bakuna first and foremost, no? So gumawa ang ating Department of Health kasama po doon with the recommendation of our interim national immunization technical advisory group or yung tinatawag na natin na NITAG ng isang prioritization framework for allocation, no? So based on that po, may groups A, B, and C po tayo. So ang inuuna po natin is really the health workers. Bakit? Kasi ang primary goal po natin ay mapoprotektahan natin yung mga those who are at risk and most vulnerable sa morbidity and mortality. And first and foremost, kailangan nating i-maintain yung critical services, especially yung health system. Kasi ito din yung nagre-responde sa pandemic. So, ang inuna natin are our workers in frontline health services. Next is yung mga senior citizens natin kasi sila yung pinaka-vulnerable. Next is yung persons with comorbidities or yung mga taong may sakit, no? So, and next is number 4 is yung frontline personnel in essential sectors.
Kasi sila din itong lumalabas araw-araw. And of course, hindi natin kakalimutan yung indigent population. Since kahit pa ito, pwedeng wala silang trabaho o merong trabaho, sila po ay pinaka-disadvantage. No? They do not have access to quality healthcare, even to the to basic needs, no? And of course, yung mga nalilimitahan din sila when it comes to transportation, access, and everything, no? So, mas expose sila kapag magkasakit sila, most likely hindi similar yung access nila, no? Hindi mo ma-compare yung mayaman at saka yung pobre, yung access niya to healthcare services. So, bago pa man may mangyari sa mga kababayan natin na nasa indigent population, kailangan natin silang i-protektahan kasi sila po ay nasa disadvantaged population. Of course, yung B is yung mga lahat ng mga frontline workers, no? Ito na po yung concerning the economic sector, no? Ito po yung ang goal natin is yung secondary goal, which is to minimize disruption na pagbabalik ng ekonomiya. And then if may mga hindi pa tayong nababakunahan, that would be group C, yung remaining population. Next slide. So ngayon, ano pala yung mga strategies natin? Anong mga vaccination strategies na ini-implement natin? So ang isa pong operational objectives natin is to really utilize multiple strategies and various vaccination models to roll out the vaccination as fast as possible. No, so ang nakikita nyo ngayon, we're doing a fixed site. Bakit kailangan natin gumawa ng fixed site? Bakit hindi na lang tayo magbahay-bahay? Because ito pong bakuna ay first time po nating ibibigay, no? Hindi po natin pa ito nagamit since before. At saka may mga measures tayong dapat ipatupad if first time tayong nagro-roll out ng vaccination campaign sa ganitong bakuna. So like for example, kailangan po natin mag-monitor ng AFI ng 15 to 30 minutes. So kailangan siya ng fixed site, no? Hindi pwedeng bahay-bahay kasi hindi mo siya pwedeng maiwan. So there are also many reasons, no? Mas maganda din ang fixed site kasi para mas maka-accommodate tayo ng mas madaming vaccinees, no? Pwedeng pumunta sila ng one area at maka-accommodate sila agad, hindi yung umiikot ay yung health worker. So with the fixed site, may dalawa po tayong ini-establish, dalawang types ng fixed sites, no? Ang isa is yung mga mega vaccination sites. Nakita na natin ito ngayon na dito sa Maynila, sa mga big cities, may mga mega vaccination sites natin in which we utilize yung mga malalaking malls like yung Ayala Mall, yung SM Mall, yung MOA, yung Mega Mall. Tapos yung arenas, yung Makati Coliseum, yung marami tayong ginamit, yung sa San Juan na arena, yung mga coliseums, mga malalaking gyms. Gumamit din tayo ng mga higher education institutions na malalaki din yung spaces natin. Ang ina-achieve ng isang vaccination sites ay to ensure na mas marami silang nababakunahan sa isang lugar. At saka ito po ay pinamumunuan ng local government units. And then, but then we are enjoining everyone, no, especially our private sectors, our CSOs, to participate, no. Tulungan po natin yung local government units kasi limited din yung capacity nila. So tulong-tulong po ito para po ma-achieve po natin yung goals natin. So yung target naman, ang goal naman dito is para complement natin yung mga vaccination efforts natin at mapa-increase natin yung kapasidad ng current capacity ng vaccination rollout. Yung regular vaccination sites natin ay very important din, no? Hindi siya pwedeng kakalimutan. Yung mga RHUs natin, yung mga hospitals na nagbibigay pa ng bakuna, schools, mga clinics, because
In some areas, malayo din yung mega vaccination sites. So mas nasanay yung mga tao na pumunta sa rural health units at doon nila nare-receive yung primary care services nila. So dapat din may access din yung mga tao, no? Lahat tayong Pilipino sa mga serbisyong ganito sa regular natin na vaccination sites. Pwede ding mag-establish sa mga eskwelahan, sa mga hospital, sa mga clinics. Ito din po ay ini-aim natin na yung regular capacity, no, from 300 to less than 2,000 yung performance nilang ina-accomplish daily. So ito naman is to ensure the full rollout of the vaccination campaign to the general public. Ang next is bakit nagde-deploy din tayo ng temporary posts? Ang temporary post po ay ini-establish natin, meaning naglalagay lang tayo ng vaccination site for 1 day or 2 tapos kino-close na natin yung vaccination site. Ini-establish natin to na mga temporary post vaccination sites sa mga lugar, especially yung mga closed setting facilities. No, ito po ay para mabakunahan yung mga vulnerable population groups natin at saka yung hindi makaka-access ng regular services ng vaccination. So from here po makita nyo na kailangan mag-establish or mag-deploy ng teams to closed setting facilities. Ngayon nagro-roll out na tayo po sa A1, A2 at A3. Marami din po tayong mga A2 at A3 sa mga nursing homes, sa mga jails natin, sa mga treatment rehabilitation centers, sa mental health institutions, yung mga TB patients natin na kailangan sila po ay doon lang magpabakuna sa TB dots, yung mga HIV patients natin na pinoprotektahan natin yung privacy nila at saka yung confidentiality ng identity nila. So kailangan natin mag-establish ng vaccination site mismo kung saan siya kumukuha ng gamot niya. So, ang target lang natin doon ay 100 doses lang kasi temporary post lang naman ito. So, ito ay ini-encourage namin na ang LGUs mag-establish po ng mga ganito para mabigyan na po ng bakuna yung mga vulnerable population natin, especially from A2 and A3. Ito ay really ang sinasabi natin, no, to reach the unreached, no, at saka para din may maprotektahan natin yung kailangan protektahan. We also mobilize no, yung house-to-house teams. No, may nakita na tayo sa Maynila na nagro-roll out ng house-to-house. Nagdi-deploy lang sila ng 2 to 3 member teams sa each houses, especially para sa mga bedridden, no, na nakategorize as A2, yung mga senior citizens na bedridden na, at saka yung mga bedridden na A3. Yung mga PWDs din natin or mga nasa jail natin na mga maliliit lang naman na jail na hindi kailangan mag-establish ng vaccination site, pwede na mag-deploy na lang ng team na pwede nilang visit yung facility and hindi na kailangan magtayo ng infrastructure, no? So bahay-bahay nilang pinupuntahan or facility to facility. Bakit kailangan natin mag-deploy ng ganito? Para din ma-ensure na mabakunahan natin yung vulnerable population. Alam natin na yung most at risk sa mortality ay yung mga matatanda at saka yung may sakit. So unahin natin kahit mas mabilis magbakuna sa mega vaccination sites, importante pa rin na hindi natin kalimutan itong mga population groups na ito. Next slide, please. So, ano ba yung strategiya natin doon sa vaccination site mismo? So, minsan may naghihintay na matagal. So, ang ini-encourage namin ay mag-pre-registered po kayo, ma-ensure kayo na master list kayo, tapos maghintay po tayo ng text. Sa ibang LGU, hindi pa po ganun kadami yung bakunang nare-receive ng buong bansa, at saka ito din po ay nagre-reflect sa allocation ng each local government unit.
yung mga local government units no na hindi din ganun karami yung bakuna. So maghintay lang po tayo kung kailan po magkaroon tayo ng bakuna yung local government natin. So yung proseso naman po ay kung doon sa registration area, pakita na po natin yung pangalan natin, yung identification number natin or any ID po, pwede na po yun. While naghihintay, pwede na pong kunin yung mag-health educate na po or pakuha yung informed consent. Tapos, pagkatapos pong mag-registration, pwede na ding dumiretso sa health screening. No? Dito po tinitingnan ng mga doctors natin or mga health workers natin kung talagang pwede tayong mabakunahan. No? Tapos ito po yung mga measures na sinasabi natin to ensure na yung binabakunahan natin ay talagang allowed to be vaccinated. No? Hindi po contraindicated sa kanya yung bakuna, hindi po siya allergic sa bakunang ito. Ito po ay safe sa kanya, ganun po. So, kailangan may health screening. And then doon po ay after that kapag clear na tayo ng isang health worker to be vaccinated, tayo po ay mabibigyan na ng bakuna. Kapag hindi naman tayo na clear, i-explain po ito ng healthcare worker at pwede din niyang sabihin kung kailan tayong pwedeng bumalik for our vaccination. And after po tayo mabakunahan, dito po tayo maghihintay sa post-vaccination monitoring area in which minomonitor po yung sitwasyon natin kung magkakaroon ba tayo ng mga signs and symptoms of allergic reaction or anaphylaxis. So depende po, yung general public po ay at least 15 minutes. Yung may mga asthma, allergies, anaphylaxis, sila po ay binabantayan ng mas matagal and this is around 30 minutes. Pagkatapos nito, pwede na po tayong umuwi. Ang minsan, no, tinitingnan natin na ang whole proseso po may take us around 30 to 1 hour. So, depende na po yan sa waiting time. But if yung efficient masyado yung local government units natin na mag-implement ng vaccination, minsan hindi na po naghihintay, especially if naka-schedule by hour. So kung naka-schedule ka sa oras na ito, dito ka lang pumunta, no? So medyo short lang po yung paghihintay natin. However, in some areas, medyo matagal, pagpasensyahan na natin kasi marami din yung, like in some vaccination sites, no? Minsan na-overwhelm yung mga vaccination teams natin kasi maraming walk-ins, no? Tapos nahihiya sila say no, no? Magpa-uwi ng vaccination ng mga vaccinees natin. So ina-accommodate nila pero matagal yung paghihintay. So ang ina-assure naman natin as we go along with the vaccination program, maging more efficient yung mga local government unit natin, yung mga vaccination sites natin, at saka yung mga implementing units. Ang sabi nga natin, tulong-tulong po tayo dito, no? Kasi ito po ay para sa ating lahat, no? If you have time, then if you have spare times, you can help in the implementation of the vaccination program. Next slide po. So ito yung sinasabi natin na magpalista po sa local government units. So ang LGU po ay identify niya kung sino ba yung kailangang bakunahan niya sa round na ito. So iniisip niya na okay, for A1, ilan yung A1 ko? For A2, ilan kaya yung A2 ko? For A3, ilan kaya yung A3 ko? So ganon yung gagawin ng local government units, tapos sinasubmit niya ito sa DICT. Supposedly po may QR code, ang iba wala ng QR code, okay lang din po, at least kung ano ma-text kayo naman immediately kung nandyan na yung bakuna at kailangan niyo ng mabakunahan. Next slide. So once na schedule na po kayo ng pagbabakuna,
ang hinihikayat natin during the time of vaccination, na yung mga local government units ay titingnan nila if yung tinext nilang mga vaccinees for the day ay kailangan ng transportation, no? Yung Taguig, very efficient nito. Pinoprovide nila yung mga vaccinees nila, especially yung mga matatanda, yung walang kaya, ng transportation papunta po sa vaccination site natin. Of course, i-emphasize pa rin natin yung pag-implement ng infection prevention and control measures, as well as pag-practice ng minimum health standards, no, sa buong vaccination process. Next slide. So, once po nandun ka na sa vaccination site, once mabigyan ka ng first dose, no, na pumayag ka na mabakunahan at nabakunahan ka na, ay ilalagay po doon sa vaccination card mo yung perma at saka pangalan at saka name ng brand ng vaccine, yung vaccine mo at saka yung perma ng nagbakuna sa iyo. So pag uwi nyo po, ito po yung dala-dala nyo. Ikikip nyo po yung mga vaccination card nyo kasi ito po ay official document na pwede nyo mapakita later on na fully vaccinated na po kayo. And ang kailangan din po bago kayo umalis sa vaccination site, ma-inform po kayo kung kailan po yung second dose nyo. So same process lang po yun, no? Sa second dose, babalik na naman kayo sa vaccination site, hindi na po kayo kailangan perma ulit ng informed consent. Tapos, pwede na po kayong yung vaccination card nyo pala ay filled up na po ng complete, no, 2 dose. Ang some vaccines po, most likely may parating din tayong bakuna na 1 dose lang. So depende po sa type of vaccines at sa recommended series of doses na kailangan nating ma-receive. Next slide. So ito naman po, pinapakita lang po dito yung gumalaw yung mga pangalan. Yung proseso po ng pag-identify natin ng adverse events following immunization. Ang importante lang naman dito po once may maramdaman po kayo at once bago pa naman pala kayo umalis sa vaccination site, alam nyo po kung ano yung contact details ng vaccine ng referral hospitals natin or yung mga healthcare providers natin na nakalink sa ating mga referral hospitals, no? So dapat hawak-hawak niyo yung contact details, and of course if may maramdaman kayo, whether it's mild, moderate or severe, kailangan niyo po itong i-report sa may contact details na ibibigay sa inyo, no? Para matingnan po ng ating mga eksperto kung ano ba yung cause ng adverse events na ito, at ito po ay ma-feedback at ito po ay ma-share para also ito po ay magkakaroon ng resolution, no, at saka decision making and how the vaccination will also be rolled out. Next slide. I think pinaka-last slide na natin ito. So bali, for the safety surveillance, no, minomonitor po tayo until 1 year after tayo ma-vaccinate, no, to ensure na tayo po ay protected or wala tayong adverse events na nararamdaman for the whole year. So lastly po, yung message po natin is that yung vaccination campaign po ay ginagawa ng national government at saka yung local government units natin with just one goal, and that is really to make sure na lalabas tayo sa pandemic, no, and we'll get back to the normal pace of life na meron tayo before. The sooner the better po, no? So with everybody's efforts, no, kasama po tayo doon, tulong-tulong tayo to achieve these goals. I believe one day babalik na po tayo sa normal. So we thank everyone, especially also to UNICEF for helping us, hindi lang po sa pagbibigay ng information, but also in assisting us in the vaccination campaign. Salamat po. Maraming salamat po, Doc KZ.
Para po sa mga katanungan po, para po sa kay Doc Easy, pakilagay na lamang po sa ating Q&A o doon po sa chat sa ating FB Live. Ibibigay ko po muli ang floor kay Sir Paul para po ipakilala ang ating next speaker. Sir Paul? Sorry, nakamute pala ako. Salamat, Kami. So, bago ko po ipakilala yung ating susunod na speaker, magkwento na ako ng konti. So, kanina sabi ko kay Doc Beverly, kasama na ako doon sa blue figures, doon sa drawing niya kasi nabakunahan na ako dahil ako ay classified as A3. At nung nagpabakuna ako nitong weekend lang, sabi ni Doc Casey kanina sa mga malls, so ako nagpabakuna sa SM Mall di San Pablo sa Laguna. Dinaanan ko yung prosesong kwento niya. Pero proud ako nung araw na yon kasi ako ay nabakunahan ng AstraZeneca. Proud ako hindi dahil sa AstraZeneca yung nakuha kong bakuna, kundi dahil yung AstraZeneca ay bahagi ng tulong na ibinigay ng UNICEF para sa Pilipinas bilang katuwang ng UN agency dun sa tinatawag nating COVAX facility. So proud talaga ako na yung natangkap kong bakuna ay mula rin din sa COVAX facility ng United Nations na sinusuportahan ng UNICEF. Kaya ngayon po, pag-usapan naman natin, ano nga ba yung COVAX facility at ano nga bang kinalaman nito dun sa mga bakunang dumarating sa Pilipinas. So para talakayin sa atin kung ano yung COVAX facility, gusto ko naglugod kong ipinapakilala ang aking kasama dito sa UNICEF, si Doc Mark Benjamin Tiason. Si Doc Maki po ang parang focal point namin sa UNICEF. Talagang siya yung katiguan ng aming country rep sa pag-asikaso ng lahat ng may kinalaman, napakaraming problema, lahat ng issue na may kinalaman sa pagpasok ng bakuna sa Pilipinas through the COVAX facility. So I'm so proud to present to you my colleague, Doc Maki. Doc Maki, handing over to you, Doc Maki. Hi Paul, magandang umaga. Maraming salamat sa introduction at saka maraming salamat din sa mga participant natin sa pagdalo ngayong umaga. So I think mag-share lang po ako ng screen ko para dun sa slides. Okay, so maraming salamat po, no? So ang tulad na nabanggit po ni Paul, ang tatalakayin ko ngayon ay yung COVAX po. So malamang po ay madalas po natin naririnig sa balita ngayon yung COVAX dahil po sa mga vaccine po, sa suporta po sa pagdadala ng mga vaccine po sa Pilipinas, no? For COVID-19. So konting review lang po at nabanggit na po ng mga nauna nating speaker. Ito po yung kabuuan ng mga inaasahan po natin na darating na bakuna para sa COVID-19 sa Pilipinas. So nakalista po dyan sa mga bakunang ito, ang mga meron na po tayo sa Pilipinas ngayon ay Sinovac, yung AstraZeneca at saka po yung sa Pfizer-BioNTech na bakuna po. So magkatulong po ang gobyerno, ang national government, LGUs, DOH, at saka po ang mga development partner tulad ng UNICEF at WHO sa paninigurado po na meron pong supply ng vaccine ng Pilipinas at naro-roll out po ito sa mga taong kinakailangan po natin talagang bakunahan at sa mga maagang bahagi ng campaign po natin ay lalo na po yung mga pinaka-nangangailangan po ng bakuna sa ating bansa. At ito po ay summary lang din po ulit ng mga inaasahan po nating vaccine na darating. So makita po natin dito sa second quarter po ng taon, inaasahan po natin ay makabuo tayo ng 22 million na doses ng vaccine. So napaka-importante po niyan para po makover po natin lahat ng mga pinaka-vulnerable po natin na population. So ito po, konting review lang din po ulit nung natalakay na po na master listing o targeting po natin ng
bakuna para sa COVID-19. Makikita po natin ang nasa top po talaga ay yung frontline health workers para po maprotektahan natin yung mga health workers natin sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga naapektuhan po ng COVID-19. Tapos yung senior citizens na A2, tsaka po yung persons with comorbidities na A3. Ngayon po, ito po nga po kasi yung mga pinaka-vulnerable po natin na mga kababayan po, no? Dahil po sila yung mga may pinakamataas na pagkakataon na magkaroon ng malubhang kaso ng COVID-19 na pwedeng umabot po rin sa kamatayan ng mga nagkakaroon ng COVID-19. So makikita po natin yung projected population po natin dun sa A1, A2, A3 ay humigit kumulang tugma po dun, no, sa goal natin for second quarter na makakuha ng more than 20 million doses po ng vaccine. So patuloy po ang trabaho ng DOH, ng gobyerno at saka po ng development partners sa pagkalap po ng vaccines at pagpapa-roll out po ng vaccination campaign po natin. So yun po yung review ng National Vaccine Campaign, no? Ngayon po tatalakayin ko yung mismo yung sa COVAX. Pero bago po tayo pumasok sa COVAX, meron lang po tayong slide dito tungkol sa Act A o itong Access to COVID-19 Tools Accelerator. So ito pong Act A, ito po ay isang global collaboration, no, ng iba't ibang bansa at saka iba't ibang organisasyon nga po tulad ng UNICEF at WHO. At ang layunin po nito ay mabigyan ng mundo ng mga matugunan po yung pangangailangan para tugunan po yung COVID-19. So iba't iba po yung bahagi nitong Act A na ito, no? So unang-una, makikita natin yung unang column po ay vaccine. So gusto po natin siguraduhin na meron po sapat na vaccine sa mundo para po mabakunahan ang lahat ng tao. Sunod po ay therapeutics. So ito po yung paninigurado po na meron po tayo ng mga gamot at saka kagamitan para po maalagaan po nating maigi yung mga tao na nagkakaroon ng COVID-19. At pangatlo, yung diagnostics. So napaka-importante po ng diagnostics. Palagi po natin naririnig yung testing at saka contact tracing. So kailangan po natin ng maraming gamit na for diagnostics para po readily available din po ito pag kinakailangan. At yung panghuli po na component ng Act A ay health system strengthening. So sa pagsuporta po ng UNICEF, WHO sa gobyerno, gusto po natin siguraduhin na hindi lang po para sa COVID-19 ang pagtugon natin sa mga pangangailangan sa kalusugan, pero gusto natin patibayin po ang buong health system. So ang gusto natin yung trabaho natin in making sure na malakas po ang vaccination efforts, yung mga supply chain at cold chain po natin, ay hindi lang po ito para sa COVID-19, pero pagkatapos po ng pag-respond natin sa COVID-19, gusto natin ay in place po ang mga bagay na ito para po mapabuti po yung health systems natin at yung iba pa pong pagbabakuna na magiging na routine po na vaccination na pagkatapos ng COVID-19 ay ipagpapatuloy pa rin po natin syempre. At kasama din po dito yung capacitation po ng mga healthcare workers natin in administering vaccines and also in communicating about vaccines dahil po napaka-importante rin po ng risk communication at community engagement para po mapatibay po yung confidence ng mga tao po sa vaccines na iba't ibang klase. Hindi lang po COVID-19, kundi po lahat ng vaccine din po natin. So ito po yung tungkol sa COVAX. So COVID-19 Vaccines Global Access. Ano po ba itong COVAX na ito? Ito po yung pinakaunang pillar po na pinakita ko sa Act A. So vaccines. So ang layunin nito ay magkaroon po ng vaccine lahat ng tao sa mundo. So again, global initiative po siya to ensure fair and equitable access to COVID-19 vaccines. So napaka-importanting bahagi po noon ng COVAX, no, yung mga salitang fair and equitable access dahil ito po yung isa sa pinaka-guiding principle po ng pagpaparating natin ng bakuna sa iba't ibang tao sa iba't ibang bansa. So ang goal po ng COVAX ay magkaroon ng 2 billion vaccine doses available for delivery by the end of this year.
At hindi lang po vaccine kasi nga po marami pong kailangan sa na ibang equipment para po pagbibigay ng bakuna. So ang goal din po ay 1 billion syringes procured and delivered by end of 2021. So ito po yung mga ibang kagamitan po na kinakailangan din po kasama ng pagbabakuna. At ang target po ay suportahan ang humigit kumulang 190 countries po sa pagkakaroon ng mga COVID-19 vaccine. At ang picture po nito ay syempre ito po ay yung pinaka-recent po na delivery ng mga vaccine na dumating nitong buwan. At ayan po ang nasa picture po ay ang representatives po natin from WHO, tsaka UNICEF, tsaka syempre andun din po ang DOH nung tinanggap po yung mga vaccine. So paano po ba, ito konting background lang po kung paano po ginagawa ng COVAX yung trabaho niya na pagpaparating ng mga vaccine sa mga pinakanangangailangan. So simula pa lang ng pandemic ay ang mga naging usapin noon ay syempre development ng vaccine at pagkakaroon ng mabilis na development ng vaccine dahil nga po napakabagong karamdaman po or napakabagong virus po nito sa COVID-19. At ang goal po nun ay magkaroon agad ng vaccine para sa bagong sakit at makagawa agad ng maraming dose. Ngayon, itong COVAX po, itong global partnership, global coalition, nakita rin po nila na isa sa mga maaaring maging suliranin kapag meron ng vaccine ay yung mga bansa na mas maraming resources po, mas may kakayahang bumili ng vaccines, ay sila po ang mauuna magkaroon ng mga vaccine at sila lang po ang magkakaroon. Ngayon, ang naging guiding principle po ng COVAX ay dapat po lahat ng bansa ay merong fair share ng kanilang bakuna po. Dahil nga po ang nabanggit po before, none of us are safe until all of us are safe. So kailangan po talaga lahat merong bakuna. So very early po in the development process, nag-invest po ang COVAX sa maraming iba't ibang developer ng vaccine po. Kaya po meron itong varied portfolio na tinatawag. So marami po silang ininvesta na iba't ibang vaccine para po kapag na-develop po at naging successful po ang mga vaccine ay meron pong fair share ang COVAX ng lahat ng vaccine na ito. At ang goal ng COVAX ay i-distribute ito fairly across all countries. So ganun na po ang nangyari. Meron pong mga vaccine na na-develop na naging successful at meron pong meron pong stock ng vaccines ang COVAX para doon po. At ang naging goal po ng COVAX ay to provide vaccines for 20% of countries' populations. So ang COVAX po sa ngayon ay nagkakalap at nagdi-distribute po ng vaccine sa mga low and middle income countries. So ito po ay ang goal po ay 20% po ng population ng mga countries na ito. At ang COVAX ay nagpo-provide po ng mga vaccine na ito sa mga countries na hindi po kailangan i-procure ng countries po. Kailangan lang po mag-participate do sa COVAX facility at sigurado po ay inaalatan po ng at least 20% for the country's population. Para po ma-address nga po yung mga key populations, yung mga vulnerable populations po natin at masigurado po na yung mga pinaka-naapektuhan ng COVID-19 ay magkaroon ng bakuna para sa COVID-19. So ano po ba ang makukuha natin sa COVAX? So what does COVAX offer? So unang-una po, tulad na nabanggit, doses for at least 20% of country's population. Okay? So sa Pilipinas po, yun po yung mahigit kumulang mga 20 million na doses po. So yun po ang commitment ng COVAX for the Philippines. Ito po yung pangalawa, yung diverse and actively managed portfolio of vaccines. So marami pong pinagkukunan ng vaccines ang COVAX facility. Tulad po ng napag-alaman natin ngayon, pinag-aaralan pa ang maraming vaccine. So kung gusto rin natin malaman kung alin po yung pinaka-epektibo at pinaka
mabisa, depende po sa mga konteksto ng iba't ibang bansa. So si COVAX po ay meron pong portfolio ng iba't ibang vaccine po kung sakali po para po makita natin kung ano para yung mga pinaka-effective po ang kaya niyang i-provide. And then vaccines delivered as soon as they are available. So yun po, once meron po ang vaccines, sinisigurado po ng COVAX na timely po ang pagpapadala sa mga country para po talagang ma-roll out po ang mga vaccination campaign. And then to end the acute phase of the pandemic, so ang layunin po natin ay makontrol po talaga ang pandemic, mapababa ang transmission rates, at saka mapababa po yung mortality and morbidity from COVID-19. So yung mga kaso po na namamatay at nagkakaroon ng malubhang sakit. At yung huli po, syempre po, yung rebuilding economies ay bahagi din po ng goals ng COVAX, no? So ang COVID-19 po, marami po talagang naapektuhan, lalo na po sa ekonomiya natin. At once bakunado po ang population at mas safe po ang population, tsaka po tayo pwedeng we're able to safely reopen the economy po to make sure po na bukas po ito at nakaka-participate po ang lahat ng tao. So ito po ang role po ng UNICEF, no, sa COVAX facility. So ang UNICEF po at matagal na po nitong partnered with the Philippine government din po, no, in making sure that health systems are strengthened, at saka po ang isa po sa mga flagship din po na programs ay ang sa immunization, no. So ang UNICEF po ay bihasa po sa pag-procure ng vaccines, at saka pag-distribute ng vaccines, at saka yung mga marami pong detalye na kasama po sa pagbabakuna ng mga bata at ng mga iba't ibang miyembro ng population po natin, no. So kasama po dito yung logistics, yung sa equipment po. So itong experience po ng UNICEF ang ginagamit po natin ngayon, experience and resources, to make sure that countries are well capacitated po in rolling out the vaccine, the COVID-19 vaccine campaigns. And ang isa pa pong napaka-importante po din na aspect ng vaccination ay yung ang pagpapatibay po ng confidence ng mga tao sa bakuna, na ang bakuna po ay safe at effective, at ito po ang isang area din ng partnership ng UNICEF with the Philippine government po to strengthen po risk communication and community engagement po, to make sure na kapag meron na nga rin pong stocks ng vaccine, kung meron na pong supply ng vaccine, ay ang mga tao ay mag-a-avail po ng mga vaccine na available po sa atin. Ayan. So ito lang po ang summary po, no, nung sa COVAX at ang role ng UNICEF. One, to make sure na yung fair, affordable, and equitable access to COVID-19 vaccines. And then yung mabilis po na development at rollout ng mga vaccine. So sa ngayon po ay na-develop na po ang mga vaccine at nandun na po tayo sa global rollout. And ang UNICEF po patuloy po sa pagsuporta sa gobyerno ng pag-procure ng mga vaccine at saka ng mga equipment para sa vaccine. And then bakit po importante ang COVID-19 vaccination, at lalo na po tulad sa organization na UNICEF? So ito po yung tinatanong natin, what's at stake? Ano po yung ina-address natin? So pinaka-importante po sa lahat siguro po para sa UNICEF, no, ang COVID-19 po nakikita po natin siya bilang child rights crisis. Okay po? So hindi lang po siya health crisis, kundi crisis din po sa mga karapatang pambata. Dahil po tulad po ng alam natin, ang COVID-19 marami po naapektuhan na bagay sa society natin, sa communities natin. At dahil sa COVID-19, mayroong mga pagkakataon na hindi natatamasa ng kabataan ang kabuuan ng kanilang karapatan, no? So kasama na nga po dito, nakita po yung education. So marami pong bata ang
hindi makapagpatuloy ng eskwela, marami pong eskwelahan ang nagsasara, at yung mga nagpapatuloy po ay karamihan po ay sa online na format or ibang remote na format po na kailangan din po ng maraming adjustment, no? And then also mental health, at saka po tulad na rin po ng mga bagay na paglabas ng mga bata para po makapaglaro, ma-enjoy po nila ang kanilang kapaligiran. Ito po ay hindi rin po nila ma-enjoy ng buo. Tapos nutrition, at saka po yung sa protection po from violence and abuse. So lahat po ito apektado dahil sa COVID-19. Kung kaya po UNICEF really is working po with all governments to make sure that the acute phase of the COVID-19 pandemic is addressed, and eventually COVID-19 transmission is stopped para po mapagpatuloy po ang pag-enjoy po ng mga bata ng kanilang mga karapatan. And then, yun nga po, vaccines must be affordable and accessible, lalo na po for those who need them most, no? So ito po yung mga priority populations din natin. And yung pangatlo po, gusto po nating i-rebuild po yung trust in vaccines. So hindi lang po sa tulad po ng banggit, hindi lang po sa COVID-19, pero lahat po ng bakuna. Doc Naki? Hello, Kami. Naririnig mo Yes. pa ako? Mukhang nawawala si Doc Naki. Oo nga, mukhang nawawala si Doc Maki. Pero parang ang alam ko po ay yun na yata yung panghuling slide ni Maki. Hintayin lang po natin ng pero habang hinihintay natin na bumalik si Doc Maki, kung magkaroon na ulit siya ng internet connection, ang pakiramdam ko kasi tinatapos na lang naman niya yung presentation. Gusto ko lamang i-stress yung dalawang salita na binanggit ni Doc Maki kung bakit, ano ang layunin kung bakit meron tayong COVAX facility. Ang una ay sabi nga ni Doc Maki ay yung tinatawag nating FAIR. Nakikita ba yung screen ko, Kami? O nagbe-blur yung Hindi background? May ginawa akong Hey, Paul. papel eh. Yun Yan, na, si Maki. Doc Sorry, Maki. na-disconnect ako. Doc Maki, okay, sige. Are you about to finish Saan now? nag-stop yung... Yes, oo. Saan nag-stop yung ano? Siguro yung last slide na lang, Parang- if I can share this. Yung the last slide na lang, I think. Okay, thanks, Maki. Yes, okay, sige. Maraming salamat, Paul. So, ito lang po, yung summary lang po ng mga natanggap na po na support from COVAX ng Philippines, no? Yung mga vaccine po natin at saka po yung mga kasama po nito na syringe para sa pag-a-administer. So, meron na po tayong mga 2.7 million doses ng vaccines, no, na iba't iba nga po ang pinanggalingan po na manufacturer, but all of these will contribute po to the vaccination po of the priority populations. And again, ang COVAX po, ang aim po nito ay to support vaccination for 20% of the population of the Philippines. So yun na po yung katapusan ng presentation, at maraming salamat po, and sorry for that glitch po na disconnect. Okay, maraming salamat, Maki. Sabi ko nga po kanina, dalawang salita ang napakahalagang binanggit ni Doc Maki sa kanyang presentation. Dalawang salitang pinapahalagan namin ng lubos sa UNICEF in relation to COVAX facility. Yung una nga po, yung sabi niya ng FAIR. Kung nakikita niyo yung gumawa pa naman ako ng FAIR, ibig sabihin patas na pamamahagi ng bakuna sa buong mundo. Hindi pwedeng dahil mayamang bansa ka, ikaw lang ang makakatanggap. Kung mahirap ka, hindi ka na makakatanggap, kailangan patas. At ikalawang salita na napakahalaga mula sa presentation ni Doc Maki ay yung tinatawag nating equitable. Hindi ko lang ulit kung nakikita nyo dahil dun sa aking background, pero meron akong ginawang equitable. Ibig sabihin, walang daya, matuwid, walang palakasan sa pamamahagi ng vaccine ng mga bakuna laban sa COVID-19. Sabi nga ni Doc Maki kanina, no one is safe if everybody is safe. Kailangan talaga lahat mabigyan ng bakuna,
ng bakuna, ng access sa COVID-19 vaccine. With that, maraming salamat ulit sa kasama kong si Doc Maki. Handing over to you, Cami, para sa ating susunod na speaker. Maraming salamat, Sir Paul. Ang ating susunod na speaker ay mula po sa pribadong sektor. Siya po ay si Ms. Margo Torres na may 30 years na marketing communications at management experience at ang kasalukuyang Managing Director ng Golden Arches Development Corporation or McDonald's Philippines. Siya rin ay kasalukuyang Vice President ng Ronald McDonald House Charities na may advokasya para sa kabutihan at edukasyon ng mga kabataan sa pamamagitan ng Read to Learn Beginning Reading Program kasama ang DepEd. Ang programang ito ay nakatulong sa 12 milyon na kabataan sa 10,774 public schools at bahay bulilit learning centers na nasa 34 na cities kasama ang mga LGU at DSWD. Si Ms. Margo ay dati na rin naging presidente ng Philippine Association of National Advertisers at Internet and Mobile Marketing Association of the Philippines. Siya rin ay dating naging board member ng Ad Standards Council. At si Ms. Margo ay isang multi-awarded thought leader sa marketing at communications industry at iilan lamang sa kanyang mga natanggap na recognition ay ang Asia Marketing Federation's Women Marketer of the Year noong 2019 at Campaign Asia's Women Leading Change Award noong 2018. Si Ms. Margo ay kasalukuyang co-lead ng Ingat Angat Tayong Lahat Consumer Confidence Campaign at patuloy na sinusuportahan ng Task Force T3 ang multi-sectoral public-private consortium ng ilang pribadong kumpanya at organisasyon na nakikipag-ugnayan sa Department of Health, sa National Task Force Against COVID-19 at sa IATF para sa pagsugpo ng COVID-19 sa bansa. Wini-welcome po si Ms. Margo Torres. Ms. Margo? Thank you, Cami. Magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una maraming salamat sa UN Women. So gusto ko sana na-excite ako mag-share lang na ako po ay nabakunahan na and I got my second dose last May 12. So I'm very happy that I'm just waiting 2 more weeks from that time, which is end of this month. And then I will get the added protection I need. So I belong to Task Force T3. Nag-volunteer po ako dito kasama ng ibang private sector companies upang matulungan at magtrabaho, mag-partner with the National Task Force, the IATF, para ma-address natin itong pandemic. Kaya T3 po yan, it means test, trace, and treat. Last year pa who formed itong coalition ng private sector companies para magtayo ng testing laboratories, isolation centers, at ngayon naman po, nasa bakuna na tayo. So, the Ingat Angat Bakuna Lahat campaign you will see today is the result of a collaboration of many private sector companies. They generously contributed their funds or their expertise, time, and talent to support our country's national vaccination program. We first launched in 2020, Ingat Angat Tayong Lahat. And there is one thing at that time that resonated about the campaign. It is the unity of the private sector. It was an unprecedented collaboration of multiple companies, even competing brands, who have set aside their differences for the future of our country. So ako po taga McDonald's, pero ang madalas kong katrabaho ngayon ay taga Jollibee. At importanteng pareho kaming makatulong dito sa vaccination program. Again, for Ingat Angat Bakuna Lahat, you will see a unified and meaningful intent from the private sector. Furthermore, we continue our partnership with government behind the national vaccination program. Our goal is a healthy Pilipinas. So nakikita nyo po ang Rest Bakuna campaign ng DOH targeting the mass market. And I work closely with Doc Bevho, who you heard earlier. And for the private sector, we're targeting a different market segment. Ang ating kampanya naman po ay Ingat Angat Bakuna Lahat. Yan po ang private sector team. Lahat ng mga pangalan ng mga kumpanyang nakikita nyo tulad ng Wonderman Thompson, ang ating creative agency, or ang Ion, ang PR agency. Meron din po kaming partners when it comes to research and analytics and production.
Lahat ho yan volunteers. What you see here are the 14 brands that contributed funds so we can produce our video and our radio materials, as well as make sure these are amplified on digital. Ito naman po ang aming mga media partners na napaka-generous ng contribution nila ng media airtime para sigurado tayong yung messages makarating sa ating mga kababayan. Sa Eat Bulaga nga po, they are giving us a 10 million peso worth segment sa Bawal Judgmental. Tinatrabaho pa ho namin ni Doc Bev kung ano magiging itsura ng segment na yan. Ang Facebook gave us credits of about $15,000 US. Our television partners, GMA Network, TV5 and Kapamilya Channel have given spots again as they had in 2020. KBP has 200 stations nationwide. Outdoor Advertising Association of the Philippines, 45 sites. We're working again with Viber, and our new partner is ShareIt, which is a app sharing platform. We also have, to strengthen the credibility of the message, the endorsement of the Philippine Medical Association, which is the premier medical organization representing the medical profession, and the Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases. Their specialization is extremely relevant to COVID. It is these two medical organizations that make sure that our content is science-based. Let me explain how the National Vaccination Program works. This is a framework from Boston Consulting Group, another partner. We need to understand that there are three major factors that have to be considered to make sure the vaccination program is executed excellently. One is supply, and this is already handled successfully by Secretary Charlie Galvez, our vaccine czar, as he is already seeing more supply come in. This May, you have more than 7 million, and in June, more than 9 million. Throughput is another, and this is how many jobs are done by our LGUs at the vaccination centers. At kapartner rin natin ang mga LGU. And finally, demand. And this is where the consumer campaign comes in. Ang vaccine willingness po is a problem and a challenge all over the world. So it's important that we're able to send the right message. If you will look at the research put together by PSRC, whether it's a national research like Pulse or SWS, or a global research like Gallup or WIN, across, you'll probably see about 1/3 of the population who are very, very willing to get their vaccine already. Only Pulse has recently updated their 2020 study last February, and you're seeing a drop. What was 32% is now cut in half, and you're seeing a growth in the unwillingness to about 60%. That is really alarming. And so in our communications plan, we consider three mindsets. Yung mga enthusiastic, ready to line up in the vaccination center and get their job. Yung mga unsure, wait and see, what we call fence sitters. Kasi gusto nila makita yung kanilang mga kaibigan o kakilala na okay naman yung experience nila sa pagpapabakuna, na mako-convince pa natin. And finally, you have the rejectors or the averse. Eto, we're hoping they will finally realize the importance of getting vaccinated through time. So it's another construct we need to understand is how we are facing across time the vaccination rollout. In this phase, it is supply-driven. Ibig sabihin yan, your supply is very limited and your demand exceeds supply. So mga March to May po yan nangyari dito sa Pilipinas. Kaya importante yung ma-prioritize natin ang healthcare workers, seniors, and those with comorbidities. Papasok na ho tayo dito sa phase where you will have more supply and it is throughput-driven. Kailangan, dahil padating na yung mas maraming bakuna, job lang tayo ng job sa vaccination center. At soon, magbubukas na sa ating A4 and A5. Pagdating ho sa demand stage, baka madami ng supply
outstripping naman the demand. Konti na lang kasi, lahat na nang willing magpabakuna, nabakunahan na. So it's important again that we boost in terms of media. Yung ganong thinking, we looked into our media plan, very agile media plan. In the beginning, even if it is low supply, we want to invest already on media so that we can influence the mindsets. When it's throughput driven, we will sustain our media levels. And again, we will boost when we have more supply and want to be sure we will not have excess doses and make sure that we build the vaccine confidence again. Ganyan ho kadami yung na-donate ng ating media partners, close to 900 million pesos that we will really maximize to make sure we achieve our objective of demand generation. Now, moving to the campaign. We've all been in a lockdown for more than a year. And I think everybody already feels like, things hopefully will change. But the feeling that's common across all of us, we call it longing. It's a longing for peace of mind, a longing to be with your loved ones again, and a longing to go back to the things that we all miss and so much more. The insight we crafted is when we feel there is little else we can do. There is hope that the vaccine is on its way and it drives us to anticipate the happiness we can slowly come back to. The role of communications is to move Filipinos from that state of learned helplessness na parang, wow, ganito na lang ba to? To want to get the vaccine. Why? Because it is added vigilant protection. It will reassure you that you can eventually venture out of your homes na walang pangamba and you can do what you need to do. Our key message is ngayon na may karagdagang proteksyon mula sa bakuna, ang pagbabalik natin sa inaasam nating buhay ay mas malapit na nating mararanasan. Bakuna para sa dagdag ingat, aangat tayong lahat. When there is longing, there is hope. Hope is actually what drives every single one of us to carry on. Hope is what reassures us that this lockdown is not permanent, that things will get better, and more so now that additional help in the form of the vaccines is here. This is what Ingat Angat Bakuna Lahat is all about. It is reminding people that vaccines will allow them to go to their life or the new normal and what they missed slowly. We have a manifesto. This is the basis of our creatives, and it is also based on consumer research and our strategy. I won't read it today. Instead, I will show you the films. With the help of the creative geniuses of Brandy Tan and Maan Bautista of Wonderman Thompson, and the imagination of our director, Joel Limchok from Pabrika, as well as all the 14 sponsors who funded the production. What is of paramount importance is the message we need to deliver to convince our fellow Filipinos to get vaccinated. The emotions we elicit from the story is critical. You have to consider the entire narrative. In the film, Bakit Ka Nag-iingat, which I will show you next, we wanted to get to know the reasons why Filipinos have gotten or would want to get vaccinated. Every scene in the film is guided by social listening and consumer research. You will see each reason is very personal and something hopefully you can all relate to, and it is something we all long for. Ingat Angat Bakuna Lahat hopes to inspire Filipinos to get vaccinated, as this is our shot at getting back the life that we long for. So please do share our spot. It's on the Ingat Angat page on Facebook.
can repost that. We also have it on YouTube. We also have a 30-seconder, and this is really for broadcast TV. We also have 6S, one that focuses on the lola and one on the mom, but I won't play that anymore now. Instead, let me share our radio ad, and this is gonna play 4 times a day in about 200 KBP radio stations. Radio is an important medium also to inspire Filipinos to stay hopeful and at the same time to continue to stay vigilant. Kailangan pa rin mask, hugas, iwas. And of course, to get vaccinated. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ng sarili at ng kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Pisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. So we also want to amplify the campaign. Meron din ho tayo sa social media. Again, we encourage you to share our social cards. It actually explains also different reasons kung bakit mas maganda, mas mainam na magpabakuna. Then we have out of home, and this is playing already in about 45 sites in Metro Manila, in Cebu, and Davao, thanks to the Outdoor Advertising Association of the Philippines. Meron ho din tayong activations na tinatawag. One is Bakuna Busters. This is also on our social page on Facebook as well as in the Viber community. It's our way to bust the myths. Na ano ba, minsan mali na yung paniniwala natin sa bakuna, and we're trying to really correct misinformation and fake news. And we will use this platform to continue to do so. Aside from that, we also have Bakuna Benefits Live. This started last May 4, and it is a platform for our leaders in the different LGUs. So ang ating mga mayor have the opportunity to share what is their vaccination rollout plan in each of their cities. So abangan nyo po tonight, 6 o'clock, we are featuring Mayor Joy Belmonte of Quezon City, Mayor Jimmy Fresnedi of Muntinlupa, and Mayor Oka Malapitan of Caloocan. And again on Thursday, we have the mayors from Mandaluyong, Las Piñas, and Pasay who can tell you what their plans are. So if you're interested, kung taga dun po kayo, pumunta lang po sa Facebook page ng Ingat Angat at pwede nyo silang pakinggan. Then we also have Bakuna Benefits or Smart Bakuna Benefits. Here we have over 130 brands from different restaurants of Resto PH together with McDonald's and Jollibee Food Corporation. And we want to say thank you. Pasasalamat ito sa mga nagpabakuna. At you will be able to enjoy discounts from different restaurants by just showing your vaccination card. This will run from June 1 to November 30. Iba-iba po yung mga discounts ng bawat restaurant. Makikita niyo yon sa aming website, ingat-angat.com by June 1 para alam niyo kung ano yung discount offered. Simple lang, pakita lang ang vaccination card at meron na kayong discount na pwedeng ma-enjoy. So, tinulungan din ho kami ng Smart Communications, kaya ang tawag natin ay Smart Bakuna Benefits. Then we have a Bakuna Sikat page. This is on Instagram. When there are more from the general population that are vaccinated in the second half of the year,
we will feature the different personalities who have already gotten their job. So yan po yung buong plano natin. Any of the elements will do one, if not all of the objectives. Build confidence, sustain the momentum, and ensure completion of the second dose. So yan po ang ating schedule. Nandito ho tayo ngayon, and pagdating na naman dun sa demand generation phase, magkakaroon ho tayo ng new set of materials. So again, this is a very inclusive campaign. Kahit sino pwede naman gamitin ang materyales. Hindi naman kailangan yung 14 brands lang na nag-contribute. So just go to ingat-angat.com and nandun po yung logo namin, nandun yung mga materials, pwede nyo ilagay yung sarili nyong company logo. You can reuse it, repurpose the material any way you want. It's important that we all help each other build the vaccine confidence para ma-achieve na natin ang herd immunity at masaya naman ang ating Pasko this year. So again, I encourage you to also join our Viber community of Ingat Angat and like our Facebook page on Ingat Angat so you can also watch Bakuna Benefits Live and know about the different discounts from Bakuna Benefits. So thank you for listening. This, as you know, vaccine is really our one shot at getting back the life we so long for. Magandang umaga po. Maraming salamat po, Ms. Margo, para po sa inyong presentation. Isa na lamang po, bago po tayo magtuloy po sa ating Q&A, meron lamang po tayong short video message mula po sa Philippine Information Agency. Good day, everyone. To our friends in the vaccine expert panel, to our colleagues in the Department of Science and Technology, to the Department of Health, of course, with my very good friend, Dr. Beverly Ho, our friends from the United Nations and the World Health Organization. A pleasant day once again. On behalf of the Presidential Communications Operations Office under Secretary Martin Andanar and the Philippine Information Agency under my helm, we are very honored to join this online forum, this online webinar, this online engagement of women, of the movers and shakers in this time of pandemic. You know, the road to herd immunity has been very challenging for all of us, especially in the area of communications, in demand generation, and public uptake. I'm very glad that we in the PIA have partnered with such amazing women in the service for the Filipino people, such as Dr. Beverly Ho. You know, as we go along this pandemic, we face a lot of issues. We face a lot of fake news. We face a lot of misinformation. And sadly, there are certain sectors who are making sure that we fail to do what we're supposed to do. And that's what we call disinformation. And hence, we in the PIA, together with every one of you, we urge everyone to help us as we fight to end this pandemic. We fight to dismiss disinformation. And as the chair of the task group on demand generation, public uptake, and communications of the vaccine cluster, we assure everyone that the Presidential Communications Operations Office and the Philippine Information Agency are here doing everything that we can so that everyone understands what we're doing to fight this pandemic. We will continue to inform, but at the same time, push for our advocacy, which is to explain, because everyone deserves to know and everyone deserves to understand what is happening. So in the PCOO and in the PIA, we've done a lot of projects, a lot of communication projects over the past 15 months. We have a daily show called Laging Handa, wherein we feature a lot of subject matter experts
among which are kayo mga nandito ngayon ay naging mga guest na namin sa Laging Handa kasama si Secretary Martin Andanar at si Yusek Rocky Ignacio. At kami rin sa PIA, meron din kaming website na ginawa. Ito yung laginghanda.gov.ph. Kasama na dyan yung ating COVID-19 dashboard, pati na rin yung vaccine tracker natin. Patuloy ang ating daily na paglabas ng mga mensahe, ng mga statements upang lahat tayo ay makaintindi. So ngayon, bago ako magtatapos, ulitin ko, kami sa PIA, kami sa communications group ng buong pamahalaan sa ilalim ng ating matapang na Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay humihingi ng tulong sa inyo para mas maipalaganap natin ang tamang balita, ang tamang impormasyon, ang mga facts tungkol sa bakuna at tungkol sa pagsugpo sa COVID-19. Gaya ng sinasabi ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, we will only give safe, effective, and free vaccines for all Filipinos. At nandyan din ang ating patuloy na pagserbisyo para matapos na ito. So ulitin ko, maraming salamat at mabuhay tayong lahat. Okay, maraming salamat po sa PIA. At eto na po, no, ang pinakahihintay nating lahat. Medyo mag-extend po tayo ng kaunti. Sana po makakapag-stay pa po ang ating mga attendees para marinig po ninyo ang mga sagot, no, sa mga tanong. At nilalump na po pala namin, no, pinagsasama-sama na po pala namin yung mga magkakaparehong tanong para po hindi na po tayo uulit-ulit na magtatanong sa ating panelists. So, sisimulan na po natin. Nandito pa po, kasama po natin ngayon sa ating diskusyon si Doc Beverly Ho at saka si Dr. Dina Gloriani po. Kinailangan na po kasi umalis yung iba nating speakers. Pero mukhang silang dalawa naman po ay makakasagot ng mga natitira natin. Kami si Doc Maki nandito pa rin para at pwede rin siyang sumagot ng mga katanungan sa ating. Nakita ko yung ating listahan, ang dami-daming tanong, ang haba. Kaya siguro baka pwede nating pasensya na po, mukhang hindi natin masasagot lahat ng bawat isang tanong one by one kasi aabutin tayo ng hanggang alas 5 kung sakasakali. So, sabi nga ni Kami, pinagsasama-sama na namin yung mga tanong, yung magkakapareho para isang tanungan na lang. Tapos wag pong magtatampo ha kung yung inyong tanong ay hindi namin maitanong. Sabi ko nga kay Kami over chat, baka pwedeng yung iba doon ay i-email na lang natin dun sa mga speakers at para masagot pa rin. Pero pipilitin natin yung mga mahalagang tanong, magkakaparehong tanong ay maitanong ngayon. Over to you, Kami, sa unang tanong natin. Sige pa. Para po sa ating unang tanong, kung sakaling ito po ay hindi po nag-identify yung ating nagtanong. Kung sakaling ako ay nagpapakuna at nagkaroon ako ng matinding side effects mula sa COVID-19 vaccines, ano po ang mga hakbang na kailangan kong gawin at ano po ang suportang maaari kong matanggap mula sa gobyerno? Siguro po, Doc Bev, baka sa inyo po ito? Ay, sorry Kami. Pwede mong ma-repeat yung first part of the question? Sorry. Sure po. The question po is, kung sakaling ako ay nagpabakuna laban sa COVID-19 at nagkaroon ako ng matinding side effects, ano po ang mga hakbang na kailangan kong gawin at ano po ang suportang maaari kong matanggap sa gobyerno? Thank you sa tanong na yan. No? So mahalagang alam natin na may proseso tayo. So kada po matapos tayong mabakunahan, no, nagsistay po tayo sa vaccination site 15 minutes at dun sa mga may allergies, usually 30 minutes po sila kailangan maghintay sa vaccination site para maobserbahan po. No? At ginagawa natin to kasi actually most of the
serious effects actually happen during that time, di ba? At so makakatch kayo, no? Ibig sabihin, maaga po kayong matutuunan ng pansin. At syempre, gobyerno po yung sasagot doon, no? Kung immediately after makita po na yun yung dahil sa bakuna, di ba? Pero maaari din po kasing maramdaman nito pag nakauwi na po kayo, no? Sa bahay. At sinabi ko nga po sa presentation ko po kanina na marami po tayong pwedeng maramdaman, pero kailangan pong ma-relate po, no, kung bakuna po ba yung dahilan. Kasi kung may nangyari po sa inyo, kunwari na kagat kayo ng aso or ano, hindi siya directly related po syempre sa bakuna, di ba? But once it's directly related to bakuna, wag niyo pong alalahanin, no, kayo po ay sagot po ng ating pamahalaan. Maraming salamat po, Doc Bev. Sir Paul, baka gusto niyo basahin yung next question? Okay, sige, salamat. Pero dagdagan ko lang yung kay Doc Beverly, ano sa sarili kong karanasan nung Sabado. Tama si Doc Beverly, pinag-aantay ka muna doon. So 2 beses kang kukunan ng BP. Parang pagkatapos mong bakunahan, kukunan ka ng BP. Tapos you will have to stay, paantayin ka ng ilang minuto pa ulit, tapos kukunan pa ulit ng BP, parang 30 minutes. Kung mataas pa rin yung BP mo, hindi ka pa rin papaalisin. Kukunan ka paantayin ka ulit, tapos kukunan ka ulit. So tama si Doc Beverly, on the spot ay may ginagawang pagmamatsyag kung meron nga bang side effects bago ka pa makauwi. Iba pa yung pag umuwi ka na, may naramdaman ka pa rin side effects. Sa kaso ko, parang hindi naman masyado yung side effects. Parang pakiramdam ko lang ay medyo nilagnat lang ng kaunti, medyo parang pagod, masakit yung katawan. Pero I think that may binibigay din kasing mga information sheet dun sa vaccination site tungkol dun sa bakuna na tanggap mo at ano yung mga maaari mong side effects na maramdaman. At nakita ko naman na nakalagay doon na it's just temporary. Kung medyo may konting sinat, di kung mag-paracetamol lang at mawawala rin naman. At the end of the day, okay pa rin po ang pakiramdam ko. Para naman doon sa ating susunod na tanong, napaka-practical nung tanong kasi pwede daw bang gamitin yung vaccine card na ini-issue kapag ikaw ay nabakunahan na bilang travel pass. Sino kaya po sa ating mga speaker ang pwedeng sumagot? Sana may taga-MMDA, ano? Yun bang card mo pag ikaw ay nabakunahan ay pwede ng travel pass na ipakikita mo sa checkpoint? Sino po kaya ang pwedeng sumagot sa ating mga speakers? Sino pa nga ba? Answer na lang, Sir Paul. Hello, Sir Paul? Yes po, Dr. Beverly. Answer it na lang po. So ngayon po wala pa po tayong regulations on travel pass pero kung sakasakali pong kakailanganin natin siya, mabuti na po kung nabakunahan na po kayo. Sige po. Yun, so wala ang sagot ay wala pa tayong hindi pa nag-i-issue ng guidelines kung pwede na nga bang gamitin yung vaccination card as travel pass, ano. Yung next question natin, Kami, may susunod na tanong. Yung susunod po natin na tanong, maaari po bang magpabakuna ng hindi magkaparehong klase sa first and second dose? Sino po kayang? Si Doc Bev po ba ulit ito? Or si Doc Maki siguro pwede rin. Pwede rin. So ang tanong po natin kung magkaiba ang natanggap po nung una AstraZeneca, yung pangalawa kunyari Moderna. So pwede ba yon na magkaiba? May I answer that? Ayan, si Doc Nina po. Yes po, Doc Okay. Nina. Sa ngayon, ang rekomendasyon is the same brand that you should take, no? Pero may gagawing pag-aaral na siguro ay baka i-announce na itong linggo na dadating na magkakaroon ng parang hindi naman talagang mix and match. We're just being practical na baka may ma-delay sa mga bakuna na dadating at hindi dumating yung the same brand, ano? So, yung DOST at DOH nag-sanib puwersa. So, I think anytime soon ay mag-a-announce tungkol dyan. Pero sa ngayon, wag po muna. The same brand. Thank you. Sige po. Maraming salamat po, Doc Nina. Sige po, Sir Paul, sa next question. Sige po.
Yung ating susunod na tanong, ilang buwan o ilang taon ba magbibigay ng proteksyon ang COVID-19 sa katawan ng isang tao? So, kung ikaw ay nabakunahan na, gaano katagal ba yung proteksyon matatanggap mo laban sa COVID-19? Sino po kaya sa ating mga doktor ang pwedeng sumagot? Forever na po ba ang for lifetime na ba yung proteksyon na matatanggap natin laban sa COVID-19 kung tayo nabakunahan? Si Doc Nina kaya, anong masasabi Ako niyo na po? lang, yes. Kasi ang data natin, nasa 6 to 9 months pa lang. Yung mga naunang nabakunahan abroad, no? Nauna sila kasi. So, tinest nila yung mga nabakunahan at may mga antibodies pa yung mga nabakunahan. Although hindi lahat, ha? Kasi merong a few, lalo yung medyo may edad na wala na ring detectable antibodies. Pero generally, 6 to 9 months. So, tinutuloy pa natin kasi yung pa lang naman ang data, itutuloy pa yung monitoring until a year and maybe even longer than that. So, wala pang forever. At I don't think may forever dito sa bakuna ng Parang pag-ibig lang ba, Doc Nina? Walang forever. Doc Beverly, may gusto kang sabihin tungkol dito? Okay na po yun. Hindi, ma'am. Okay na po. Sige po. So, ang sagot po ay pinag-aaralan pa, hindi pa natin tiyak. Sa ngayon, wala munang forever. Gaya sa pag-ibig, wala munang forever sa ating mga COVID-19 bakuna. Kami, next question. Para tayo sa Itbulaga. Oo nga eh. Mukhang kay Dr. Nina po ulit ito kasi po may na-mention po kayo kanina doon sa mga rates no ng efficacy at may change yata sa ilang rates. May nagtanong po kasi so ano na daw po ba ang efficacy rate ng AstraZeneca from 67 to ano na daw po? Maganda na yung mga nilabas nilang efficacy rates. Actually, hindi nga base doon sa 1 to 3 months na interval. Base lang sa 4 weeks na interval, yung sa UK, sa US at yung sa Scotland. Nasa 85% at 88% sa Scotland. Mataas po ang efficacy niya. So kasi yung nauna, medyo nagkaroon problema doon sa standard dose versus low dose, doon medyo nagkalito-lito. Pero tumaas na po yan. Maraming salamat po. Sir Paul, yung next, ito yung marami yung mga comorbidities. Oo nga eh. Napakarami pong tanong mula sa Zoom, sa FB Live, kahit dun sa registration. Ang dami naming nakuhang tanong na may kinalaman sa comorbidity. So, pinagsama-sama na lang po natin together at baka yung ating mga speakers ay masagot itong mga to. Pero medyo mahaba po yung tanong mga speakers ha. Kaya lang pinagsama-sama na nga namin yung lahat ng may kinalaman sa comorbidity. So ang tanong po ay, kung ikaw ay may comorbidity, kailangan pa ba ng medical certificate bago ka makapagpabakuna? At paano naman kung ikaw ay mild lang yung iyong comorbidity, halimbawa bronchial asthma, kailangan pa ba talaga na may medical certificate kung mild lang naman yung comorbidity? Itutuloy ko na po yung tanong ng lahat na may kinalaman sa comorbidity. Kung ikaw ay ang mga sumusunod ay may isa sa mga sumusunod na comorbidity, pwede ka bang mabakunahan? Autoimmune disease like juvenile, rheumatoid arthritis, comorbid typhoid CA but medically stable, seizure, may asthma pero partially controlled, diabetic, hypertensive, asthmatic, or those with maintenance medicine. Diabetic pero 66 years old, 10 years nang may maintenance, naoperahan sa mata at may katarata, pregnant, people with disability, yun po yung mga nabanggit na comorbidity. Kung ikaw ba ay merong mga ganito, maaari ka bang mabakunahan at ano bang mga kailangan para ikaw ay mabakunahan? Kailangan daw ba na stable ang iyong kondisyon bilang kung ikaw ay may comorbidity bago ka mabakunahan? Yun po yung lahat ng tanong na pinagsama-sama na namin
tungkol sa comorbidity. So, sino po kaya ang maaring sumagot? Mga doktor din yata ulit, ano? Kailangan sumagot. Sige. Ang So, dami po. Yes po, Doc gagawin din lang namin in Beverly. Ang general. harap Oo. In general, yung prinsipyo po natin is open po talaga yung bakuna, no? As many people yung pwedeng mabakunahan. Hindi tayo very restrictive dun sa rules natin. So magkaiba pong tanong yung pwede bang mabakunahan o kailangan ng certificate, no? At ano po yung purpose ng certificate, diba? So una, dun muna tayo sa tanong na pwede ka bang mabakunahan? No? In general, yes, no, lahat, lalo na kung pag controlled yung mga comorbidities natin, matagal ka nang may hypertension, umiinom ka naman ng gamot, diabetic ka, umiinom ka, okay naman yun, no, lahat yun. Ano lang yung parang mas maingat tayo sa asthma, no, so, or sa mga may allergies, di ba? Kasi magkakapamilya yon yung asthma sa ilong, di ba? Asthma sa balat, ang mga allergies yun na family sila, no, ng mga sakit. So alam natin dun sa mga ibang bakuna po, meron po silang mga laman or components na nakakapag-trigger po ng allergies, no? So kapag alam natin na hindi yun pwede sa atin, then dapat hindi po natin ito. Now, doon naman sa kailangan ba natin ng certificate, no? Sa ating mga DOH issuance, klaro po, no, nilagay natin na nagkakaroon lang, kinakailangan lang ng mga ibang may sakit ng medical certificate, lalo na kunwari ang kanilang kondisyon ay naging grabe the last 3 months, di ba? So ibig sabihin kung kayo ay matagal lang may high blood, okay naman, pero bigla kang inatake sa puso within the last 3 months, no? So doon po lang kailangan ng certificate. Matagal ka nang may cancer, gumaling ka na, hindi na kailangan ng certificate. Pero at this point, no, nagki-chemotherapy ka, etc., no, kailangan. Bakit? Kasi kailangan lang ma-make sure, no, na hindi siya nag-interact with any of the vaccines that will be provided. So hindi siya base sa sakit, kung hindi sa estado po nung sakit ng tao ngayon. No? Kung gumaling ka na doon, hindi na po kailangan. Kung stable, hindi po kailangan. Pero kung in the last 3 months, grumabe yung kondisyon nyo, bigla kayong naoperahan tungkol dun sa sakit na yon, or may malaki kayong treatment na ginagawa, dun po kinakailangan ng medical certificate. Para lang din po ma-discuss nyo po siya sa espesyalistang tumitingin sa inyo. Thank you. Sige po. Salamat po, Doc Beverly. Ulit sa batay sa aking sariling karanasan bilang A3, tama si Doc Beverly, hindi naman talaga mahigpit at lahat talaga gustong mabakunahan ng ating pamahalaan. Yung certificate talagang kinakailangan lang para lang makita yung condition mo. So hiningan ako ng medical certificate para sa aking comorbidity, pero hindi naman talaga naging napaka-stricto. Gusto lang malaman na kung ano nga ba yung kalagayan mo at okay lang doon sa doktor mo na ikaw ay mabakunahan. Parang yun lang naman ang punto ng certificate. Kami, sa'yo ang susunod na tanong. Dalawang tanong po ito pero dahil magkapareho, iisahin ko na lang po. May usap-usapan daw po kasing naririnig na darating daw po ang araw na hindi na papapasukin sa mall at iba pang establishments kung hindi pa po nababakunahan. At maaaring hindi na rin po makabiyahe sa domestic at international flights. Ito po ba ay totoo o may basihan? Wala po alam sino po ang gusto sumagot. Sino kaya pwede sumagot? Pero siguro po base po sa parang may nabalita din yan, Doc Beverly, Doc Nina, nung mga nakaraan. May nadinig akong balita na meron yatang, may mga mall yata na nagkasabing o restaurants na hihingi ng vaccination card bago ka papasukin, etc. Kaya parang may nagsasabi din na parang discrimination naman yun na kung wala kang vaccination card, hindi ka pwedeng pumasok sa mall o hindi ka pwedeng kumain sa isang restaurant. Ano po kayang masasabi natin doon? Overall po, no, wala pa yun sa
rules natin ngayon, syempre lalo na hindi pa po karamihan na bakunahan, di ba? Magiging unfair po siya no doon sa mga hindi pa po naka-access ng bakuna. Pero isa po tong posibilidad no kasi inaantabayanan din naman natin yung mga resulta sa ibang bansa. Kung nag-work ba, no? Merong mga few countries na nag-try na nito. Pero alam natin, no, sa bawat polisiya, meron pong advantage, meron din pong nadi-disadvantage. No? And only when it is slowly being implemented, doon natin makikita yung mga disadvantages na pwede ba silang i-fix or mas mahihirapan tayo dito sa konteksto natin. Okay. Ako na ba yung susunod sa tanong, Kami? Yes, ikaw na po. Yung susunod naman po nating tanong, medyo natanong na kanina yung yung tatay daw niya may high blood, may diabetes yung nanay niya, so nagma-maintenance, etc. So, banggitin natin yung mga comorbidity kanina. Pero ang problema ng ating letter sender ay tatakot daw yung nanay at tatay niya na may diabetes na magpabakuna. Ano daw po kaya ang pwede niyang gawin para sila ay makumbinse na magpabakuna? At nakita ko rin kanina sa chat, may nagtanong, pwede daw bang hindi magpabakuna? Ang ating ang panawagan ay lahat magpabakuna. Kaya ang sagot ko dun sa nag-chat kanina ay parang taliwas yun sa ating mensaheng pinaparating ngayong umaga na tayo ay magpabakuna. So ang tanong po ng ating letter sender ay paano daw ba niya makukumbinsi ang kanyang nanay at tatay na may diabetes na magpabakuna? Meron po ba tayong tip na maibibigay, Doc Beverly? Siguro tingnan natin yung motivation ng mga tao, di ba? So kung yung tatay at nanay na yon, lola at lola na ba sila ngayon, no? Gusto na ba nilang makasama yung mga apo nila na mas relax sila, no? Kapag kasama yung mga taong mas lumalabas ng bahay. I think those are going to be the biggest motivation. Second is para sa sarili nila, ayaw ba nila, no? Or gusto ba nilang magkasakit mag-isa, no? Yung COVID ay napakalungkot na sakit kasi ma-isolate ka at mas mahirap, no? Lalo na kung may comorbidities ka, malaki yung chance na ito ay ikaka-ICU mo or may chance din na ikakamatay mo siya, di ba? Parang nakaka-weird isipin na isa lang siyang parang trangkaso pero pwede mo siyang palang ikamatay. So I think those are two things, no? Gusto natin makasalamuhan na yung kapamilya natin, but at the same time, ayaw din natin ma-ICU at mamatay. Sige po. Oo nga naman. Kung gusto natin makasama yung ating mga mahal sa buhay, talaga dapat tayo magpabakuna. Kami, next question sa'yo. Ang next question po, meron mula po ito sa Coalition of Services of the Elderly na may focus po on older persons ang kanilang trabaho. May data po daw po ba kayo kung ilang senior citizens na ang nakatatanggap ng bakuna? Meron po bang ganun yung DOH? May database po ba for that? Meron po, no? Pero wala po ako nung number na yun. Pero that's being tracked po. Opo. So pwede po nilang, siguro po for their work siguro ito, pwede po silang mag-reach out sa inyo in case na they would need that data. Tama po ba, Doc Bev? Oo. Actually, sa team ni Dr. Akisha, no? Sila yung nagmo-monitor po. Dr. Akisha. Okay. Sige po, we will give them their contact info nun po. Sir Paul, for the next question. Oo. Yung susunod po nating tanong ay meron ulit tayong letter sender na ang problema naman niya, parang nakikipag-coordinate siya sa LGU, nagpapalista siya, kaya lang medyo matagal, medyo magulo yung sagot ng LGU kung nasaan man siya. Huwag na lang nating bagitin kung sino yung LGU, syempre, Pero pwede daw bang mag-avail ng vaccine kahit sa LGU kung ikaw ay frontliner at meron ka pang comorbidity? O talagang dun ka lang sa LGU mo? Kasi minsan daw yung mga LGUs ay naghahanap ng residency or ID, etc. So kung ako ay taga San Pablo, pwede ba akong
ako ay frontliner na may comorbidity, medyo matagal dito sa amin, medyo nakakalito. Pwede ba ako pumunta ng Quezon City, lumuwas at doon ako magpabakuna? Pwede po kaya yun? Lahat naman po ng mga bakuna natin, no, libre siya. Galing sa binayaran naman po siya ng national government. No? So hindi naman po nagiging very restrictive yung mga LGUs natin ngayon. Actually, yung mahalaga lang po no, na nagpapabakuna kayo sa kung saan kayo nakatira kasi syempre tuloy-tuloy monitoring sa atin. So mas maganda din po kung nandun yung record natin at nakikita. No? Pero inaayos naman din ng Department of Information and Communication Technology na ang sistema po ay lahat nag-uusap. No? So malalaman din ng LGU na to kung nagpabakuna kayo sa kung saang LGU po. So okay lang po yun. No? So kung merong mas we're very happy din yung mga LGUs natin. Yan, nagtutulungan naman po sila lalo na dito sa NCR. So they actually accept each other's citizens po. Siguro, Doc Beverly, batay lang din sa sarili kong karanasan, ano, ang medyo mas malaki yatang problema yung mga LGU sa probinsya kasi parang yun yung medyo nahihirapan. Although in fairness din sa mga LGU sa probinsya, kasi ako ay nasa probinsya ngayon, ano, ang pakiramdam ko, ang problema ay hindi naman dun sa ayaw o nagtatagal. Pero kaya nagtatagal minsan ay dahil kulang sa supply. So kahit gustuhin ng LGU, may master list na, etc. Kaya lang hindi makakilos yung LGU kasi kulang yung bakunang natatanggap nila. Parang konti pa lang ngayon, tapos mamaya may darating na naman, konti lang din ulit. So hindi kagaya sa mga LGU sa NCR na talagang malaking bilang ng bakuna yung natatanggap. Sa mga LGU sa probinsya, medyo pakonti-konti ang dating. Yun lang din po ang may share ko batay sa aking karanasan. Pero in fairness to the LGUs, parang tinatry naman talaga na ayusin yung sistema, pero the biggest challenge is they don't have enough vaccines with them. Okay. Next question po, Sir Paul. Ako pa ba ulit? Proceed. Hindi, ako na po. Magpa-proceed na po ako. Basahin sige, ko na. Sorry, nag-vote ako bigla dun sa tanong. Katatapos ko. Okay. Sige, thank you. Hindi ko po alam kung may makakasagot po nito. Okay lang po kung wala kasi hindi na po natin kasama yung taga-private sector. But we learned po na our government is allowing private companies to acquire their own vaccines. Maaari po ba namin malaman kung paano po ito, ano po ang proseso, requirements, at sino po ang kailangan nilang lapitan? Mukhang ano po ito, taga-private company na interesado pong mag-procure ng vaccine. Hindi ko po alam kung si Doc Nina ito, Doctor? Hindi. Hindi pa. Please reach out to the Office of Secretary Galvez sa OPAP po. Sila po yung nakipag-coordinate kasi bawat vaccine manufacturer may parang local counterpart. Thank you. All right. Thank you, Doc Dev. Sir Paul, would you like to read the next question? Oo, yung susunod po nating tanong, medyo kami ni-skip ko na yung ibang tanong kasi nasagot na rin naman. Sure. Pero yung susunod nating tanong ay, ano daw po bang sistemang ginagawa ng ating pamahalaan para gawing accessible ang mga impormasyon sa mga taong may disabilidad o people with disabilities? Kunyari daw po, merong visual impairment, deaf persons, with hard of hearing, etc., intellectual disability. So, parang ang tanong po at mukhang ito ay kay sa po, Doc Bev, ano yung ginagawa natin para mas matugunan natin yung pangangailangan sa impormasyon tungkol sa vaccination sa mga taong may disabilidad? Yung inumpisahan natin is itong FSL din, no? So sa lahat ng mga videos na pinoproduce ng DOH, slowly, no, nilalagyan na po namin ng FSL, kunwari. Klaro din po sa amin na our traditional means of reaching people, TV and social media, might not be the best
mechanisms to reach out to persons with disability. So, and that's why a huge part of what we're doing talaga is to work with civil society organizations. So kasi we will be able to provide you the basic information, pero kung paano po siya ipapackage that will suit specific audience segments, kayo po yung mas makakatulong po sa amin. Mm. May suggestion nga din daw po na may isa pang parang may nagsuggest din na may mga vaccination sites kasi ngayon ay tinatayo ang gobyerno. Sana i-consider din daw yung mga people with disabilities sa pagtatayo ng mga physical, infrastructure of those vaccination sites. So for example, making them wheelchair accessible, etc. Next question, Kami. Actually, gusto ko pong dugtungan, no, yung sa questions ng persons with disabilities kasi kanina po may lumabas pa po dito sa ating Zoom. Isa po kasi sa yung pinanggagalingan daw po ng ano nila, no, ng takot o ng agam-agam sa hindi pagkuha ng vaccines ay kung baka daw po kasi mas gumrabe yung kanilang kondisyon at ang kanilang disability. So, meron po ba kayong nais iparating sa ating mga persons with disabilities na nanonood po ngayon tungkol po rito dun sa nararamdaman po nilang ganong pangamba? Hello? Opo. Ay, sorry. Akala ko nag-dead air. Ayun po. Baka po medyo in a way related siya dun sa question on the comorbidities. No? Na kung may disability daw po ba sila, hard of hearing, visually impaired, ganyan, may posibilidad daw po bang gumrabe yung kanilang disability? Kung Dahil magpapabakuna po sila. kung sila Sa magpapabakuna. Opo. Sino po kaya ang pwedeng sumili? Doc Nina, pwede Doc gusto Nina mong po. sagutin? Kung ikaw Ituturo ay may kami dalawa ni disability. Doc Bebe. Oo nga. Magiging grabe ba yun pagka naturukan ka? We don't expect na gagrabe ang mga sakit ninyo dahil sa bakuna. Very, very specific ang objective ng bakuna. Ma-protection ng kayo against COVID. So, hindi siya dapat maka-affect ng ibang mga sakit. No? But of course, we want yung medically stable. Kung yung sa mga medyo hard of hearing, yun ang talaga yung sakit niya. No? Hindi yung gagrabe. We don't expect it to be worse. Okay. Thank you, Doc Nina. No? I think kailangan po lang kasing malaman ng ating mga nanonood ngayon kasi mukhang baka po hindi po sila naaabot ng ganung information. Yes. Thank you po. Sir Paul, gusto niyo sa next question? Siguro nga po ang punto doon, Doc Nina at saka Doc Bev, si Maki nandito pa rin, ay yung pinanggit ni Doc Maki kanina sa UNICEF, yung salitang equitable. So paano ba natin ma-ensure na ang access sa bakuna ay equitable? Ibig sabihin natin ng equitability, pati yung mga vulnerable groups, kagaya ng people with disability, kailangan nating masiguro na talagang maaabot din ng bakuna ang mga vulnerable groups, kagaya ng people with disability, older people, mga kababaihan, etc. So, siguro yun pa yung punto. Pero yung may side effect, parang wala naman yata. Yung susunod na tanong ay medyo sensitibo po ng kaunti, pero gusto ko na rin itanong dahil para din medyo malinawan na tayo. Kasi ito ay nasa balita nitong mga nakaraang mga araw. Kailangan po ba talagang magtayo ng isang mega vaccination site sana yung Pilipino na nagkakalaga ng 200 million pesos. Hindi ba pwedeng gamitin ng pera na yan para pag-usahin na lang ang vaccination process, mag-hire ng dagdag na vaccinators, etc. Sino ang pupunta sa yung Pilipino kung hindi naman siya masyado accessible? Medyo sensitive po yung tanong, pero gusto ko sana ring marinig anong masasabi ng ating mga speakers tungkol sa isyong ito. Para masagot Parang na natin. TV Patrol naman.
Oo nga parang TV Patrol naman tayo ngayon. Kanina Itbulaga. TV Patrol naman tayo ngayon, Doc Bev. So, yung mas mahalaga po sa atin, no, at ma-realize po natin na kinakailangan po natin ng mas maraming vaccination sites. Wala pong question doon, no? Mas maraming vaccination site na mas marami pong mapupuntahan yung mga tao at mas malalaking vaccination site na hindi po magsisiksikan, no, yung mga tao natin. Pangalawa po, kailangan din po natin ng mas malalaking vaccination site para magkaroon po ng kumbaga economies of scale, no? Kasi meron po tayong standards ng ilan po yung kinakailangang types ng health professionals sa bawat vaccination site. So kung maliliit po yung vaccination site natin, ibig sabihin po may set number of health workers tayo na kailangan doon, doctor specifically, no, na mas kakaunti. Pero mas kakaunting pasyente lang din yung kaya nilang ma-oversee. No? Sa malaking vaccination site, gaya ng mga sa ibang bansa, kahit kakaunti yung doktor, pero nag-oversee lang po sila ng iba pa pong health worker. So with that said, no, what is clear lang po to us is one, we have to make our current vaccination sites more efficient. Pangalawa po, mas marami pero hindi lang po mas marami pero maliliit, pero may combination po ng mas malalaking vaccination site. So I think I will end the answer there. Hindi po siya specific, no, sa any specific venue kung saan tayo kailangan gumawa ng site. No? Basta kailangan natin padamihin para mabakunahan tayo para maganda yung Christmas po nating lahat. Sige. Kami, I think we're running out of time. Oo nga 12:01 na. Siguro pamili na lang tayo ng last 2 or 3 questions pa. Tapos, pasensya na po, ano, talagang ang dami po talaga ng tanong. Kaya, mamimili na lang po kami ni Kami ng ilang tanong, 2 o 3 na lang kasi 12:00 na rin po. At ang ating mga kagalang-galang na speakers ay meron pa pong ibang appointment. Nahihiya na nga po kay Doc Nina, kay Doc Beverly, kay Doc Mari kasi alam ko kung gaano ka-busy ang schedule nila. So, 2 o 3 last questions na lang. Kami, pwede bang ako muna magtanong tapos mamili kayong iyong last question? Okay. Sige, sure. Sa aking listahan, yung last question siguro na gusto kong itanong ay saan po category, saan priority category, yung mga solo parents, saan po ba sila classified? I'm asking this question kasi may kinalaman rin tayo dun sa usapin ng fair and accessible, etc. Kung ikaw ay solo parent, saan ba ang category mo? Sila ba ay priority rin? Kasi medyo daw vague yung mga nakalagay sa definition ng mga priority listing, medyo vague yung definition kung saan papasok yung mga vulnerable groups kagaya ng solo parent. So yung definition po natin, no, or yung basehan natin sa pag-prioritize is base po sa risk, no, or chance na magkaroon ng worst form of COVID, no. So yung mga lagi pong na-expose. So depende po 'yon kung kayo ay solo parent pero kayo ay health worker, A1 kayo, no, unang-una kayo. Kung solo parent kayo pero indigent kayo, A5 kayo, 'di ba? Part kayo ng 4Ps. Kung solo parent kayo, tapos may senior citizen kayo, edi A2 po kayo, no? So, magpo-follow po siya dun sa current, hindi po siya base sa estado natin, ibang estado natin, kung hindi dun sa mga naka-provide po na classification. Thank you. Sige po. So, depende pa rin kung may sa iba pang karakteristik, hindi lang bilang solo parent. Kami, meron ka pang last question for you on your side? Tinignan ko yung listahan, mahaba pa. Pero isa na lang po, bago tayo mag-proceed sa ating synthesis, no, sa ating visual summary for today. Meron po kasi nagtanong dito tungkol sa yung oral vaccine ni Father Austriaco, na based on the yeast system po na potentially can help daw po the Philippine government vaccination program. Dapat daw po ba itong i-consider na effective type ng vaccine na i-roll out dahil pwede daw po itong ilabas nang wala po ang health professionals at hindi na din daw kailangan ng cold storage. Salamat po. Yun po ang tanong.
I will Si answer Dr. that. Sige po, Doc Nina. Mukhang sa inyo nga po ito. Well, actually, tinitignan natin yan. Mucosal immunity yan eh. Yung ibig sabihin kung saan pumapasok yung virus, doon papasok yung bakuna. No? So actually, meron ding intranasal. Di ba? Pwede rin naman doon. No? Pero itong yung sa father to, no? Priest ito na ang Pilipino. Bukod dyan, meron Yes pang po. ibang ginagawa sa nyari sa Israel na maaring i-test din natin. No? Kasi mas maganda talaga dahil mas madaling i-administer. So, and generally, yung mga mucosal vaccines ay maganda talaga din ang performance na in terms of yung immune responses. So, titingnan natin yan kasi alam ko may mga ginagawa pero early pa in development. Hindi pa sila sa phase 2 or ano, no? Nasa early development pa lang yung bakuna. So, intayin natin yon. Actually, meron kaming inaay na maaring pwedeng gawin dito sa atin. Thank you po, Tapos Doc Nina. Salamat, Doc Nina. Siguro last question na lang po mula sa akin at may nag-comment na kulang daw talaga yung oras natin sa Q&A. Dapat pasensya na po nga sa susunod po. Siguro mag-isipan natin baka magkaroon tayo ng part 2 nito. Pag-usapan natin sa UNB. Pero ang huling-huling tanong ko na po ay bilang maswerte kaming mga nasa 8-1, 8-2, 8-3 kasi medyo na yung ilan sa amin ay nabakunahan na. Pero paano naman yung A4 at A5? Kailan daw kaya magkakaroon o mag-uumpisa ang pagpapalista para nandun sa mga A4, sa A5, kumbaga the rest of the population? Kailan kaya mag-uumpisa yun at para naman sila ay mabakunahan na? Na-announce na po ni Secretary Galvez a few minutes ago na next week po, at least dito sa NCR, dahil marami na po tayong nabakunahan sa A2 and A3, so dahan-dahan na po bubuksan na po siya sa A4, at eventually A5 after a week's time. Pero sa ibang lugar po, syempre yung iba parang nasa A1 pa lang sila, so proceed po na sila sa A2 and A3. Pero sa NCR plus 8 cities na mas agresibo po yung pagbabakuna dahil mataas din yung mga number ng cases, pwede na pong magbukas sa E4. NCR kasi yung epicenter natin, Doc, kaya sila din talaga yung Tapos, Maki, may gusto kang sabihin tungkol sa, gusto ko lang din sabihin tungkol sa COVAX facility. We in UNICEF, kasama yung iba pang UN agencies sa COVAX facility, we're really also trying very hard to bring in more vaccines kasi talagang ang problema ay para makamove tayo dun sa A4, A5, kailangan natin ng mas marami pa talagang bakuna. At kami, bahagi ng COVAX facility, ay talagang ginagawa namin lahat ng aming makakaya para makapagpadala pa ng karagdagang bakuna sa Pilipinas. Maki, may gusto kang idagdag tungkol doon? Tama ba yung aking sinabi? Yes, Paul, that's correct. Of course, we're working very hard with the COVAX facilities to make sure na more vaccines are available for use in the Philippines. Currently, meron lang tayong mga ilang supply constraints na na-encounter, kasi nga po globally very high in demand pa rin po ang COVID-19 vaccine, of course, and ang yung mga manufacturers natin dahil nga po very novel pa po, bagong-bago po yung vaccine, ay they're encountering some challenges po in scaling up and making sure that there's enough supply for everyone. But rest assured po na these companies in partnership with the COVAX facility and that global alliance po is finding ways to make sure that more vaccines are produced and are delivered to countries that will definitely benefit from the vaccines. Thanks, Paul. Salamat din, Maki. With that, kami, isasarada ba natin ang ating question and answer portion? Oo nga eh. Pasensya na po muli sa mga tanong na hindi natin nasagot. Pero yun nga, mukhang kailangan natin pag-usapan ng part 2 ng seryeng ito. Pero siguro po bago tayo mag-proceed sa ating synthesis,
pwede po bang mag-pictorial muna ang ating mga panelists para po meron tayong record on our, yun, para po may record tayo ng photo. Kung maaari po sana i-on lang po natin ulit ang ating mga video sa mga hindi po naka-on ang video dito sa panelists. Sina Rash, Ana, sali kayo. Patty, Irene, and ating mga FSL. Ayan. Okay, Rash will be taking the photo. Please signal Rash kung okay na. Okay na po. Thank you, Rash. Okay, bago po tayo magtapos, tatawagin ko po si Des D ng Tofu Creatives para po sa isang very short synthesis po, no? Nagdo-drawing po itong si Des, no, habang tayo ay nagkakaroon ng diskusyon. At ito po ay parang synthesis po ng ating buong diskusyon na maaari i-share din po namin sa inyong mga speakers at sa mga umattend po ng event na ito. Go, Des, take it away. Hi everyone. So, quick visual summary lang of the speakers at yung mga sinabi nila since humaba nga yung session. So, umpusahan natin kay Dr. Nina, who talked about the selection and trials. Essentially, the WHO criteria is safety, efficacy, stability, and implementation. And they're also looking at the comprehensive technical data of trials, also determining the causality of side effects, if sa vaccine ba talaga or hindi naman pala. And essentially, benefits must really outweigh the risks. And she assured us that all vaccines provide 100% protection from severe COVID and hospitalization, although differing yung efficacy trials nila, all of them provide that 100% protection. And for the variants of concern, increase in transmissibility, meaning infection rates at reduced vaccine efficacy are some of the things na tinitignan natin when we look at these variants. And then what's really important is yung effectiveness in the real world situation. And that's what they're really monitoring right now. And as for Dr. Beverly Ho, she had these three main messages is that the vaccine is safe, effective, and free. Sign up with the LGUs to find out how to get your vaccine. And we must still continue minimum safety and health protocols no matter what your vaccine status is. And she had this really good metaphor of how the vaccine works. And essentially, it triggers the body's immune response. 1.45 billion shots have been given in the world. Yung four main messages were that they're pushing for, of course, unified science-led messages, shared ownership, listen and recalibrate, and anticipate and respond quickly. And everyone said this, that no one is safe until everyone is safe. And as for the national vaccination plan, we're going for a whole of society approach to reach herd immunity, and that means 70 million Filipinos by 2022, early 2022, hopefully. And the vision is really to save lives and restore normalcy by 2023. And then talked about the vaccine procedure and the prioritization. It takes 30 minutes to 1 hour. And also the vaccination sites. So right now we're rolling out A1, A2, and A3. And as for the COVAX with Maki, we're still here, no? The Access to COVID-19 Tools Accelerator is not just vaccines, it's also therapeutics, diagnostics, and health systems, and strengthening that. And we really want to end the acute phase of the pandemic and to rebuild economies. The whole point is to increase vaccine trust and confidence. This is a child rights crisis, and we really want fair, affordable, and equitable access. And this is the fastest ever vaccine development rollout in the world and in history.
And as for the private sector experience, there's the Ingat Angat Bakuna Lahat campaign, where there has been unprecedented collaboration sa private sector, partnerships with media, medical associations, and the goal is for a healthy Philippines. And the analysis was that may longing for peace of mind, and we want to shift from learned helplessness to hope. So bakit ka nag-iingat? And this is really a shot at getting back for the life we long for. Okay, thank you everyone. Ako po si Desiree from Tofu Creatives, and thank you for letting me draw the big picture with all of you. Back to you, Cami. Maraming salamat, Des. Ayan po, no, dito po nagtatapos ang ating usapang bakuna. Muli po maraming salamat sa ating mga speakers, sa mga nagstay. Si Doc Nina, nag-move pa po yan ng klase para sa atin. Doc Nina, thank you so much for choosing us and for thinking that this is importante at mahalaga itong forum na ito na gawin para makapag-share po tayo ng impormasyon tungkol sa COVID-19 vaccines. Kami po lahat sa UN Women ay talagang truly honored, very happy and grateful po na nagstay po kayo at kayo po ay pinaunlakan po ninyo ang aming invitasyon. And syempre, thank you po sa UNICEF for your support, for supporting us in this activity. Napaka-valuable po ng support nyo for hosting us dito sa Zoom at sa Facebook page po ninyo. Sir Paul, any final? Yun lang din. Maraming salamat po sa lahat. Kami po sa UNICEF ay masaya at kami ay naging bahagi ng napakahalagang roundtable discussion na ito. At noted po na mukhang kailangan pa talaga, ang takeaway ko ay parang kailangan pa talaga nating magkaroon ng marami pang ganitong klaseng forum. Parang nag-uumpisa pa lang kasi talaga tayo dun sa vaccination at medyo mahaba pa yung ating lalakbayin. Pero kaya mukhang ang takeaway ko mula sa UNICEF ay mukhang kailangan pa natin talagang magsagawa ng mga ganitong klase ng aktibidad. At yun, sabi nga ay ang panawagan, magpabakuna. Kanina may binanggit si Desiree, bakit ka mag-iingat? Kasi gusto nating bumalik na dun sa dati nating buhay. Kaya kailangan nating magpabakuna para talagang tayo ay yung sabi niyang longing to get back the life we had before. With that, in behalf of my colleagues in UNICEF, si Doc Maki, si Dito, si Irene na nandito ngayon tumutulong sa technicals, maraming salamat din po. Maraming salamat po, Sir Paul. At maraming salamat po sa lahat ng nagstay. Nariyan po sa screen ang ilang contact information namin kung gusto nyo po kaming kontakin para sa feedback o mga katanungan. At salamat po sa mga nag-iwan ng mga email addresses. Kayo po ay padadalhan lang namin ng information mula po sa discussion na ito. At maaari po ninyo itong panuuring muli, no? Ito po ay, ang video na ito ay nasa Facebook page ng UNICEF at i-upload din po namin with captions or subtitles sa UN Women Facebook page. Dito na po nagtatapos ang ating diskusyon. Happy lunch po. Magandang tanghali po sa lahat. Happy lunch po. Maraming salamat sa ating mga speakers. Thank you po. Ingat kayo. Ingat po. Stay safe. Po tayo. Magpabakuna po tayo. Yes.